Yes, good morning, good morning. Welcome po sa aking night shift. Night shift talaga, no? Dali lang. Medyo, asa na ba yung paangat program ko rito? Paangat program. Ayun. Okay. Music, maestro. Shoutout muna tayo guys ha. Shoutout muna tayo. Ayan. Ah, and Gilos, may ka-shoutout sa'yo Gilos, Hapong Dreamer. Welcome back after 600 years. Apong Edson. Kumusta na kayo po? Busy na eh. Naglaloko ba yung ano ko? Pag nagla-loading ako. Ayan. Dami kasing gumagamit ngayon eh. Dami namin gumagamit sa internet ngayon. Kaya medyo... sige Apong Edson. Drive mode. Ayan. Shoutout muna natin si Gilos. And syempre nandyan si Nature. Shoutout sa'yo Nature. And may bago tayong bisita na si Che and Akira Vlog. Mega shoutout po Che Akira Vlog po. Ayan. Loading pa yata ako. Loading ba ako? Mahirap kasing may kalaban sa internet. Agahang. Narinig ba ako dyan sa baba? Apong Edson, narinig po ba ako? Ayan. Welcome po. 450 million in the house. May 50 pa. Shoutout po sa lahat guys ha. Gilos, kumusta ka na Gilos? May bago kang vlog Napanood ko na yung Gilos. Yung vlog mo vlog na kumukuha ka ng niyog. Shoutout sa iyo Si Apong Gloria, may ka-shoutout tayo Gloria Romero. Gloria, Ma'am Apong Gloria, salamat Apong Gloria. Civil BG, Nature. Iba yung mga nandyan? Si Che and Akira Vlog. Shoutout po. Salamat po sa pagpunta. May jacket na po kayo. And Gilos Vlog. Gilos, invite mo na yung yung kaibigan mo Gilos. Yes. Oh sir. Sabi niya. Oo. Ano ka lang, upload ka pa Gilos. Very good. Yung isang araw tumatawag ka sa akin, no? Wala, busy ako nun. Pag ganong oras, busy ako ng ganong oras. Alam mo naman, may inaalagaan tayong bata. Ayan. Nakita nyo naman, guys. Kaya, Edward, sabi naman, Nature Civil PG. Ayan. Dali lang. Ayan. Galing muna natin to. Ayan. Shoutout muna natin yung mga nandyan sa baba. Almins Vlog. Shoutout sa'yo Almins Vlog. Almins! Baba mo yung bahay mo Almins. Padikit kita kaya kay Gilos. Magmapal. Sundan mo lang ako.
Magparami muna tayong konti. Hello, Alvin's Vlog. Alvins, baba mo yung, baba mo bahay mo. Alvins, andali. Para makagraduate ka ng 900. Kasi matagal ka nang hindi nakakapag Kaya, yung mga kabatch mo, graduate na sila. Ikaw, hindi pa. Oo, sabi niya. O, yung kay Kala Isla. Kala Isla. Heavy we're trouble loading feed. You may be offline. Sabi naman niya. Yan di ko mabasa. Almins, ayun na ito. Guys, connect nyo naman po si Almins guys, road to 900. Gilos, pakita mo naman si para siya. Si Bill, please connect to Almin's Vlog, road 900 subscriber. Please. Nightbot, dinrap niya. Nabangan natin guys sa Sunday po. Meron po tayong hit Bale mangyayari doon, meron po tayong 70s 80s road to forever na, sabi naman ni Almin's Vlog. Okay po ba yung music natin guys? Hindi po siya malakas, hindi po siya mahina. Tamang-tama lang po ba? Sundan mo lang ako. Jumbo, what? Kong Al, mega shara sa'yo Kong Al. Magpatalo, Jumbo. Ayan, binaba ni Okay, sir, salamat. Salamat, Gilos, Ayan, dikitan mo si Almin's Vlog. Magbakas ka sa kanya. Ano yan? Magdidikit yan si Almin's. Kaya mo ba to? Yes! Ricky Navy official, one of my sana maging resident singer na to si Rick Navy. Salamat Soy. Kapag hindi ka available, sabihin mo lang sa akin pwede kitang pakitin dito si Ricky Navy. May mga resident singer na ako dito, si Dante Baron, ayan si Soy Ricky. Soy Ricky, marami nag-enjoy doon Ricky, sa meron akong sa Sunday, meron tayong K-hit ayan, K-hit ibig sabihin meron po yung mga 70s, 80s, 90s na mga song, ayan. Meron din tayong mga bisita doon. Sa Sunday po yan guys, abangan nyo po sa Sunday. And sa bahay ko po guys, okay? Marami po tayong mga bisita by Sunday po, ayan. Mga classic song, mga noted soy, salamat. Basta kung available ka Ricky Navy, soy sauce metoyo, sabi naman yan Salita. Gilos Ninja Long gamit ko, sabi niya, okay. Gilos, ikaw na bahala sa kanya, main yung ididikit sa'yo, okay? 27 pa lang. Hindi, wag mong dikitan yan, ninja yan. Dikitan mo yung binaba ni Almin's Vlog. And dikitan mo din si si Ricky Navy. Ayan, yan, napakagaling na singer yan. Kapag available siya mamaya, pwede siyang umakyat dito. Okay? Sana nga, malay mo, bigla ang darating yung mga bisita natin, di ba? Kasi kagabi, hindi ako nakapag-LS kasi sumuporta ako. Umakyat ako dun sa kabilang live. Kailangan ko rin sumuporta, siyempre. Balik-balik lang yan. Toyo soy, single almusal, sabi naman ni Kong Al. Si Kong Al, mag-almusal ka pa, Kong Al. Okay. So, i-type mo lang yung kapogi and si Nightbot nang bahala mag-drop sa bahay mo. Magparami muna tayo ng tao guys, okay? Mamaya-maya niyan sigurado dadamin tao mga yan. Basta nakapin guys yung aking mga members.
Kasuyo na lang yung mga members ko na nakapin. Ayan, si Almin's Vlog. Ayan, si Almin's. Yung kanyang main. Jilos, ito yung main nyo. Yan yung Almin's Vlog. Yan yung kanyang pinaka-main. Soy, manyaman. Manyaman baing single, sabi naman ng apong Kong Al. Kong Al. Soy, manyaman baing singles. Para kanino ba yan? Kong Al. Kapogi. Yan. Tama yan. Ayan. O, diba? Binabali Nightbot yung bahay mo, Soy Ricky. Ayan. Salamat, Soy, ha? Wait pa natin si Dante Baron. Baka pwede pang umakyat yun mamaya siguro. Kasi, yung mga tao kasi, parating yan mga bandang alas 10 sa Pilipinas. Mag-aalas 9 pa lang eh. Single na si Soy Ali single. Single na si Soy Ali single. Ano tayo ng kokay? Kenting dyan Kong Al. Sinong single? Dinner tayo. Oy, kain muna kayo guys. Magpaparami muna tayo ng mga customer. Ayan kasi medyo na-delay yung mga ibang customer natin. Yung iba kasi nasa trabaho pa sila sa ibang planeta ng mundo. Kaya maya-maya guys, mga bandang 9 or 10, 11 yan. Papasok na yung mga friend rice, single soy. Gets ko na eh. Busy pa soy. Sige, okay mo yan Rick. Sige soy, so no problem. Basta alam mo naman pag hindi ka busy, papakilala kita dito sa community ko, okay? Mga puyaters, ayan, mga puyaters daw. Oo, isa din ako sa mga puyaters, guys. Isa nagtulog ako alas 2 na madaling araw. Pero nagigising ako mga bandang 11 or 12, ayan. Gising na ako niyan. Almins, dikit na po, sabi niya. Jilos, salamat sa padikit. Ayan, sigurado, dikitan mo mga to, sila Ricky Navy, si Kong Al. Ay, alam ko, dikit mo na si Kong Al eh. Okay, thank you Jilos. Sabi naman ni Almin's Vlog noted. So, sige. Balikan ko. Dikita nyo rin si Rick Navy guys. Magdidikit yan. Pag hindi nagbalik, sabihin nyo po sa akin papagalitan natin kapag umakyat yan si Rick Navy. Okay? And si Kong Al, single, tinapa, dakal, balikan kita. Sabi naman niya, no? Single at tinapa, dakal kamatis, tiltilan o kaya dilis. Ay, wakan naman yan. Kong Al. Yung isang araw yan, ulam ko yan. Yung tinapa lang. Tinapa. Walang dilis. Tapos lagyan mo ng sili. Tapos may bagoong. Bagok. Diba? O, diba? Tapos, MMLS Opo Kong Al. Sabi naman ni Jilos, invite mo na yung kaibigan mo, Jilos. Wag mong wag mong pababayaan yung Jilos. Kasi, sabihin mo sa kanya, laban lang. Wag siyang magwala ng pag-asa. Basta, laban lang. Basjen! May LS ka kanina, di ba, Basjen? Nagtamsak lang ako dun, Basjen, ha? Ituloy mo lang yung live mo. Di ba nagpapaturo? Marunong ka na pala mag-live, Basjen, di ba? Very good yan, very good yan. Thank you, Jilos, sabi naman ni Almin's Vlog. Thank you, Jilos. Balikan kita, sabi naman ni Okay, basahin ko muna yung mga to. Tumatawa si Almin's Vlog. Ayan, si Ricky Navy. Ayan, padilat-dilat. And salamat pa sa pagbalik. Damihan mo ng Almin, sabi naman ni mabait yan, Jilos. Maniwala ka sa akin. Yeah. One of my favorite friend na si Almin's Vlog dito sa YT. Sa ibang planeta yan pero laging nandito sa akin yan. Single soy paneng na kang single alang jowa sabi naman ni Kong Al. Di ba Kong Al? Ikaw ba Kong Al? Single. Di wow. Okay, sabi naman ni Almin's Vlog. Ilan ang gusto mo, Jilos? Sabi niya man. Single fried rice po. Sabi naman, sabi naman,
Ako nakakailang rice ako pag, nasa Mang Inasal ako, siguro mga 5, siguro 5 or 5. Mas masarap kasing magkamay sa ano, sa tawag dito, sa Mang Inasal. Paano paano mag-watch anong time sabi ni Basjen, paano mag-switch ng live stream host? Switch? Anong switch? Mag-switch. Gamitin mag-ano ka, kung gusto mag-StreamYard, Basjen, kung gusto mong mag-ano, PM mo na lang ako ha. PM mo ko dun sa Facebook ko, ano. Ayan yung Facebook ko. Same din yung pangalan ko, Edward Lacsena din sa Facebook page ko. Ayan. Ayan, alam naman ni Almin yan, yung aking Facebook page. Single. Inasal. Lugi sayang Mang Inasal Ed. Hindi lugi yung Mang Inasal na paano ka, ano. Siya ako yung lugi kasi minsan pag busog ako, nakakadalawang kanin lang ako. Masarap magkamay doon. Single, de letra, de English, sabi naman ni, ayan, dikit na daw si ano, Soy Ricky, dikit na daw si Jelos. Ubos na ang rice nila, sabi naman ni, yes, MacLord, shoutout sa'yo MacLord. Ay MacLord, sorry, may LS ka pala kanina, hindi ako makakyat. Late naman kasi yung, ano mo, MacLord. Ang LS mo dapat mga ganito. Ang ganitong oras, mga bandang kasi alam mo naman may inaalaga na akong bata. Oo, pag mula hapon hanggang alas 7, alas 8 yan, meron pa akong alaga. Pero kapag mga bandang 8, 8:30 to 9 onward na yan, wala na akong alaga. Yung nanay tatay niya. Ayan, mega shoutout sa iyo, Sir Milyonaryo Jamot. Welcome back, Sir Milyonaryo. Sir Milyonaryo, huwag ka mawala ng pag-asa. Kaya mo 'yan. Tignan mo nga sila, tignan mo sila, no, sila Gilos. Hindi nawawalan ng pag-asa yan. Sir Milyonaryo, laban lang. Yes, mega shoutout sa iyo, Apong Julie Flores France. Apong Julie, thank you so much. Nakita ko yung ano mo, Apong Julie, dun sa Sunday ko, 7 K-hit guys, huwag niyo po kakalimutan sa Sunday K-hit may mga bisita po tayo diyan. Nag-invite na ako sa mga matitinding singer po. Kaya huwag niyo pong kakalimutan every Sunday po Ayan, si Apong Julie nandiyan. Sanggel na si Kano Kapogi Ali single. Okay. Bala ko sa atin yung patamaan niya kung yan. Sir Milyonaryo, shoutout sa iyo, Sir Milyonaryo. Nandyan si Apon Dreamer, sabi naman ni Milyonaryo Jamot. Apon Julie, sabi naman ni Rick and Navy. And Gilos hanggang Apon Julie, nakalimutan ko pala yung yung sinent yung link ni nung nagtataho. So ay yung mag-ice cream pala. Sorry, nakalimutan ko, Apon Julie. I-send ko na lang mamaya, Apon Julie. Sorry, nakalimutan ko. Ayan, hanggang mag-graduate ng 800, sabi niya, Almin's Vlog, sabi naman niya. Okay, pinin ko muna guys yung mga members ko guys, yung mga members ko. Kasi priority rin yan kasi always na naging nakapa-member sa akin yung kaya priority ko muna sila, okay? And sa lahat po ng mga nandyan sa mga bago po, please subscribe my member, okay? Mac Pogi, mega shoutout sa'yo, Mac Pogi, salamat Dreamer, sabi ni Achin Julie, mega shoutout daw, sabi ni Dreamer Nature. And Ma'am Julie, maraming salamat po. Maraming salamat po sa ayuda. Sabi naman ni Gilos. Ayan. Sabi naman ni Almin's Vlog, Gilos, sabitan kita ng garland pagka-graduate mo, sabi naman. Guys, si Almin's Vlog growth to 900. Ewan ko, kulang na lang yata ng 7 or 6 mga ganyan si Almin's Vlog. Ayun. Basjen, paano mag-live stream sa ML? Ay, hindi ko alam yan. Hindi ako marunong sa mga games, Basjen, tanong mo sa mga gamer. Tanong mo kay Amon. Si Amon, wala pa si Amon. Hindi ko nakikita si Amon. Nakikita ko yung bahay niya. Nasa 30 plus na. Wow, amazing bahay na si Amon guys, Nakita ko yung bahay niya ni Amon. Nasa 31,000 subscriber na si Amon. Galing ni Amon. Pag sabi naman ni Dream pag letran me ekap ene pawari ikwa ing
Sangle, Sangle Kano, sabi ng Koyong Blood. Ay, Koyong Blood, Kong Al. Tapos sabi naman ni, anong pangalan nito? Si, just supporting na lang, Amon my son. Okay, sige po, salamat sa support. And si, kung, Milyonaryo Jamot, paano mag-live sa stream? Okay. Tumatawa si Jilo. Subukan mo. Ayan si ano, baka try mong magtanong kay Almin's Vlog kasi ano yan. Marunong sa gamer yan. O subukan kita. Ay, hindi pala marunong yan. Apong Merry Chris! Shara, Apong Merry Chris Lacson. Salamat Apong Merry Chris. Nakita kita doon sa kabila. At salamat sa pagpunta. Kay Ma'am Liz. Ayun kay Ma'am Liz. Ang dami din tao doon kay Liz. Dinikitan ako doon, 20. Nilagas din, kaya hindi ako nakagraduate doon. Pero okay lang yun, thankful pa rin ako, daming mga nakilala ako dyan, siyempre. Diba? Yun ang importante, marami kang nakilala doon. Kay naman magkaroon ng, kayo pa na magkaroon ng 15 million. Oo nga, nakita ko nga, Sir Millionaire, 15 million views. Grabe. Nakita ko na yun kay, kay Amon. Panood ko, ang grabe, ang dami niyang views. Million talaga. Tapos, ongoing pa yung ongoing pa yung subscriber niya. Kaya support naman, siyempre, kay J-Los. Kay Almin's Vlog. Basta, mag-ingat na lang siya sa mga pag-upload niya. Sa mga, kapag nag-monetize siya, kailangan medyo tanggalin niya muna mga yun para hindi siya ma-strike. Diba? Merry Chris Lacson, sabi ni Apong Dreamer. MLSO, Ma'am Chris, sabi naman ni Jilos. And you're welcome, Jilos, sabi naman niya, okay, Apong Al, Kong Al, may kasyara sa'yo. And Apong Dreamer, ayan, nandyan po si Apong Dreamer. And si Apong Julie, siguro naka-BG lang si Apong Julie dyan, Apong Julie. Ayan. Okay guys, huwag niyo pong kakalimutan. This coming Sunday po, meron po tayong K-Hit, from 70s, 80s, 90s. Abangan nyo po yung ating mga guest singer sa Sunday po guys, okay? And sa lahat po ng mga gustong umakyat, ay sabihin nyo lang po, bababa ko po yung hagdan. Wait lang, baba ko yung hagdan. I just wanna live forever. 20 million, bukas mag 20 million na yan. Wow. Papuntahin mo nga si Amon dito, Sir Millionario. Nga pala, may contact ako sa kanya. Pero nakaka-proud din pag yung mga maliliit na bahay dati, lumalaki ng bahay. Nakaka-proud talaga. Di natangko mo, mag-out ka, Apong Dreamer. Busy mag-drive ya. Wapin Merry Chris na yan, mga katakoting abak, mamangan single. Yang Angel baby, sumakit ang ears ko dyan, sabi ni paborito ko to gusto kong pag-aralan tong Angels na to eh. Alam niyo may mga TikTok, kaya lang, enjoy lang guys. Sana all 20 million, sabi naman ni Jilos. Milyonaryo mo, Jamot. Sana all milyonaryo. Yan, sabi naman ni Mary Chris. Sakit ko bitis, sagli mo. Sibyl BG my friend. Shout out sa'yo, Sibyl my sabi naman ni okay. Tabalo kaya ka Kong Al, sabi niya. Civil BG, how are you my friend? Sabi naman ni Millionaire yung Jamot. Mga ilang minuto lang guys mag-start na po tayo. Single fried rice, Merry Chris, kaya kami, sabi ng Kong Al. Pag-aralan mo kapag may jowa ka na, Ed. Edi wow. Tapusin ko muna. Siguro samahan ko muna yung aking pusa at saka yung mga bibi dito sa amin, at saka yung mga manok. Yun na muna yung aking magiging angel. Yes, Jopel! Mega shoutout sa'yo, Jopel. Jopel, mega shoutout sa'yo, Jopel. Nakalimutan ko kaya po, Julie, na ibigay yung link mo, Jopel.
Ayan guys, please subscribe Jopel guys. Mali pa yung bahay niya guys. Isa po siyang ice cream vendor. Kaya ayun, isa din sa mga maliit po yung bahay niya guys. Sana po madagdagan niyo po ang kanyang bahay na si Jopel Nerbal Vlog. Ayan. Yan po yung nag-ice cream vendor. And Merry Chris, single fried rice, sarap. Sabi naman ni Merry Chris. And sabi naman ni Kong Al, na single nasi, Ali, single mad merit fried rice. Sabi niya, okay lang po. Sabi niya, para kantahan mo ang Angel Baby. Ay, parang nahirapan ako dun sa Angel Baby. Pinag-aaralan ko nga yan eh. Parang hirap kuhanin yung ano niya. Tono. Baka mabash pa ako dyan. Baka hindi mag-trending yung video ko dyan. Dito na host si Jopel. Oh, nakita ko na po. Ay, nakita ko na Jilos. And sensya na po ngayon lang po nakadalaw at super busy. Wow. O, sige, okay lang yan, Jopel. Basta pag may time ka lang, Jopel, kapag hindi ka busy, okay lang yan, Jopel. Okay? Apo, sige, yako ni forever mo. Nako, single, sabi naman ni Apo Merry Chris. Nano ya kapangpangan ni fried rice. Kay, fried rice. Singleng nasi. Na paano ka, Kong Al? Singleng nasi. May sangleng nasi, di ba? Sangleng nasi. Ito yung fried rice. Tumatawa si Almins. Maraming sabi naman ni maraming maibibigay si Ma'am Juling na banana, sabi naman ni Jilos. Ayun. Wag kang magalala, magdikit ka lang Jopel ha. Dikitan mo si Merry Chris Lacson or si Kong Al, sino ba yung mga nandiyan kanina, si Almin's Vlog, ayan. Singleng nasi kapangpangan, Kong Al, sangleng nasi or single, tama. Yako buriko king single dakal garlic manyaman garlic tapos din naming magic sarap. Yan. Yung single parang fried rice daw. Anong kapangpangan ng fried rice? Yung mga diyan, mga Bisaya po diyan na yung ang daw ng fried rice sa kapangpangan is singleng nasi. Kaya ayun, nyapin single. Kala ko single. Ngayon pala single pala yan. Singleng nasi sasabihan ko oneng ika pa niya kang single jowa sinasabi mo. Wapin, Kong Al. O, diba? Aning nightbot mo? Na ako kilala. Ala ko nightbot po, pogi. Yan lang talaga si nightbot, guys. Kapangpangan yan si nightbot. Kasi kapangpangan yung may-ari. Kaya, siyempre, be proud, be kapangpangan, guys. Kaya, siyempre, kahit kapangpangan tayo, kailangan din natin mahalin yung mga ibang lahi. Ibang lingwahe ng Pilipinas. Siyempre, yung mga Bisaya, especially Tagalog, di ba? One of number one language sa Pilipinas is Tagalog, siyempre. Alright. Ayan, shoutout sa ating 50 million in the house, sa lahat ng mga pumapasok-pasok sa mga pumasok, palabas. Maraming salamat po sa mga pasilip-silip dyan. And huwag niyo pong kakalimutan, paki-like na lang po. Okay. Yan na ba? 9:40, mga bandang alas 10, alas 11 yan. Ay, sigurado, dadami na yan, guys. Siguro dadaan na yung mga ibang bagong kaibigan na darating yan, sigurado ako. Ikabit mo na akong nightbot po. O sige, kapit dakin, bisang kabit. Atsuna ka ken. Makabili ka ken na pong Merry Chris. Bili mo ken Merry Chris Pagaga. O sige, bili kayo Merry Chris Pagaga. Tapos si Kong Al, sabi ko, buri na ka nung singleng nasi. Ilalagay ko dyan. Di na naka-update si Nightbot eh. BG mo na Ed, hagis mo ng plato mo. O sige. Sige Almen, salamat sige.
Maya-maya ay mag-start na rin ako niyan. Pag dumadami na yung tao. Kong Al, sabi naman ni Alvins, yung ano mo baba mo yung bahay mo Huwag mo kakalimutan. Ako nga pala, ako na magbaba. Pag-graduate kita ng sana makagraduate ka ng 900. Laging lagas yung sa'yo, di ba? Yes, mega shoutout Kong Al Live Mix Vlog. One of my favorite artists, especially sa mga OMJ member. Walang iba kundi si All Live Mix Vlog. Ayan. Thank you so much, Apong All Live Mix Vlog. And thank you so much kagabi at pumunta ka, tumakyat ka sa kay Ma'am Lynch. Ayan. Sigurado may mga dumikit sa iyo All Live. Maraming nagtatanong sa akin, gusto ko daw ilalagay ka daw kita sa ibang planeta, ibang bahay. Kapag daw nag-yelo sila, ilalagay kita doon. Okay, sabihin mo lang sa akin, Apong All Live, kung hindi ka busy at i-recommend kita sa ibang LS, okay? Iwan ko bakit linis-linis naman yan. Sige. Almins it's a pleasure, thanks, sabi niya. Akala mo Apong All Live, believe ako sa mga sa mga may ganyang talent kasi dumadami subscriber mo kapag ganyan. MacLord, sorry hindi ako nakakyat kanina kasi anong oras bang kanina? Gusto ko talagang umakyat sa'yo kanina. Dikit done sa lahat. Ayun, sabi niya, okay. Guys, please connect to Jopel. Ayan, ito guys, isa din sa mga alaga ko to. Isa din sa mga inaabangan ko to. Si Jopel guys, mali pa yung bahay niya. Kasi isa po siyang ice cream vendor. Kaya pinagmamalaki ko din yan si Jopel and especially si Gilos, si Dennis. Siyempre, I'm work po, sabi niya po. Okay, sige. Apong Olive. No problem, Apong Olive. But Apong Jay, mega shoutout sa Apong Jay. Baba ko yung hagdan kung gusto niyo lang umakyat pero hindi ko kayo pinipressure na umakyat, okay? Basta bago mag-start na tayo sa paangat program natin, okay? Gilos ay Jopel. Unahan mo na lang sila Jopel Magbabalik yan, mag-ababalik yan. Okay, obra pa. O sige, Apong Olive. Sige. Thank you so much, Apong Olive. Mix Vlog. Ayun. MLSO, MacLord Pogi, sabi naman ni Mary Chris. Apong Olive, sabi naman ni JTV. And, sige, mag-work ko pa. Okay, mag-work kayo pa. Sige. Alvin's Vlog, 906 na pala si Alvin's. Okay. Salamat naman. Nakagraduate na siya ng 900. Thank you so much sa mga dumikit kay Alvin's Vlog. Na 900 na po siya guys. 907 na pala siya. Thank you so much sa mga dumikit kay Alvin's Vlog. And also guys, please connect to Jopel Nerbal Vlog. Okay? Dinan mo kong saging, sabi naman ng Mapo Mary Chris. Konti na lang yung mga hindi ko pa nadikit sa'yo kasi pinakonti-konti ko muna kasi baka malagas. Kaya konti-konti muna para may ko. Pati kay Kong Al, konti-konti lang baka malagas. Kaya Apong Jay, mandilo ko pa. Kadaratang ko pa. Sige, Apong Jay. Mag-swimming na ka pa. Kailangan po tang manikapong J fresh ka Kaya may Miss J. Miss ko na yung asawa mo. Diba? Mag-work ko pa. Almin's Vlog 906 obra pa. Sabi naman Dinan, okay break. Sabi naman ni Kong Al. Okay break ko pa. Mangan kong sing sangle at malapad at tilapia. Wow, kanyaman yan na Kong Al. Tilim yung alubebe ang pungas lamang po ang kay. Isausaw mo sa alubaybay, sa alamang, sa suka, sa ano pa ba yun? Sili. Linlangan pa. Busy si Naimon next time na daw. Okay, sige. Okay, no problem yan Sir Milyonaryo. Okay lang yan Sir Milyonaryo. Alang problema yan. MLSO po, sabi naman ni Jopel. Ayan. Guys, please connect to Jopel. Please po. Sa mga nandyan po, mga ayuda, nakita nyo po si Jopel. Ayan. Mali pa yung bahay niya. Nasa 50 plus pa lang yata yung bahay ni Jopel. Hindi ko nakikita kung ilan na ba. Okay, tanda ka pinandit. Okay, sige, Apong J. No problem, Apong J. Baka mamaya akyat din siguro si... Ang pangalan nito? Si Dan. Ayan, Diyos ko. Speaking, sasabihin kaya pa may lagyo na at chuya, dinatang niya guys. Dinatang lang nga akong resident singer ampoy kay. Ampoy, nalagyo na yun Soy Ricky, dinatang na
Mega, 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 mega love. Shoutout po kay Apong Dante, ang aking resident singer sa ating mga classic song. Ayan, si Apong Dante. Milyonaryo mo jamot, dikit na po, sabi naman ni Jopel. Ayan, Apong Dante Baron, di na ng talbos. Ala na, may gisan na yung talbos kay ni Soy Dante. Ayan, BG ko mo, Merry Chris, sabi naman. Okay, sige, sige ako, Merry Chris. Mag-obra na ka pa ako, Merry Chris. Pwede pa naman po tayo eh. Marami pa naman eh. 9, alas 9:30 pa kayo ni Kim Pilipinas. 9:30 PM ng gabi. Apong J, Apong Dante, sabi naman ni JTB, Apong J. And Merry Chris. Ayan, Atsune. O, Atsune Pine. Atsuning ka na akong resident singer, siyempre. Marami akong mga resident singer dito. Si Ricky Navy, at saka si Apong Dante Baron. Utot, musta na ka? Sabi naman. Ayan, sabi naman ni Merry Chris. Sabi naman ni, ha ha ha, Apong Merry Chris. Pagaga. Oh, kabagalala, lagyan ko si Apong Merry Chris dyan ng Nightbot, Pagaga. Ilalagay ko rin yung mga resident singer dyan sa Nightbot ko para naman para matuwa yung mga nagko-comment dyan. Okay? Sir Milyonaryo, salamat ha. Salamat po sa magpunta, Sir Milyonaryo. Ayan, sa lahat po ng mga pumasok. Salamat, maraming salamat po. MLSO Dante Baron, sabi naman ni Gilos. And Merry Chris, Ken ko pang mag-work ko pa. Sige, sige. Mag-work ka pa pong Merry Chris, no problem. Ang gata pa man po tayo, maaga pa naman. Nakaka-start pa lang tayo, wala pa isang oras. Okay. Okay. Tawag dito, ang pangalan nito, asan na yung pangalan niya? Nakakalimutan ko yung pangalan niya. Okay. Jopel, pakibaba mo yung bahay mo, Jopel. Magdidikit na ako sa'yo. Mag-start na ako. Okay mo, Apo Lacson Pagaga, sabi niya. May kita mahal. Okay, sige, sige. Dikitan na kita na, Jopel, Mag-start na ako, Jopel. Ayan, mag-start na ako sa'yo. Para mag-start na ako. Ayan, tapos na rin yung ating, Dali, ko muna to. Ayusin natin tong ko. Okay, rock. Hirap talaga pag mahina internet. Mag-lag ya. Ito na lang, rock para maano. Okay. Dikit na kita na, pangalan ito. Sige, Jopel. Dikitan na kita, 58 ka pa lang. 58. Ayun, binababa pa. Okay pala, binababa ni Nightbot. Yung ginawa kong Nightbot. Okay, good. Hindi niya binaba, Hindi ba? Ay, binaba niya. Very good si Nightbot. Ayan, very good Nightbot. Sige, didikit na ako sa'yo, Jopel. Hintayin mo lang Jopel. Jopel, yung ilagay mo dyan yung link mo na short video. Meron ka palang LSO, kasal at birthday ng probinsya. 59. Short video yung kunin mo. Ito yung kunin mo yung wala lang. Ito yung kunin mo yung short video na wala lang. Ay, wala palang comment to. Ito na lang yung katuwaan. Ito na lang lagay mo. Ay, wala din to. Walang comment. Yung mga short video lang ng mga 1 minute. Ganun. Nakaisa na ako. Okay lang yan. Kahit konti pa tayo guys. Okay lang yan. No problem.
Mas okay pa yun, mas didikitan ko si ano, Jopel, pakibaba mo lang, akong bahala sa'yo Jopel, dagdagan ko yung banana mo. Jopel, 60 ka na Jopel 60. Panoorin ko muna tong short video mo. Okay Jopel, wait mo lang nag-start na ako sa'yo. Jopel. Dali lang. Tigitan ko muna sila. Donsky, may kasyara sa'yo, Donsky TVCA, may kasyara sa'yo, brother. Salamat sa pagpunta TM Michelle, may kasyara sa'yo, TM Michelle. Michelle, long time no see. Donsky TV, salamat sa pagpunta. Maya-maya guys abangan nyo po yung mga bisita natin mamaya. Kung may mga darating po. Ayun, didikitan ko lang si Jopel. Dahil si Jopel po ay meron siyang 60 subscriber. Okay, tusok na. Michelle, long time no see Donsky, maraming salamat sa pagpunta at pagdalaw. Okay lang, sige, okay lang. Okay lang yan, okay lang. Naintindihan ko yung busy kayo. Okay lang yan. Salamat Ikitan ko lang si Gilos. Gilos, baba mo ulit baka nasa ano na yan, nasa taas na. Gilos. Ay, Gilos, si ano pala, si Jopel. Salamat sa mga batamsak nyo. Salamat. Ikitan ko muna to. Ito 62 na siya. 62. Gawa tayo ice cream. Panoorin ko mo yung konti, Gilos. Ay Jopel. Dan dikit kay Donsky. Ayan. Mag-iwan ka ng bakas sa kanya, Jopel para mabalikan kanya. Kanina nag-live ka, di ba? Hindi ko lang kanina ka ba nag-live. Ay, 2 days ago pala, nag-live ka. Nakita ko nga, nag-ano ka ng ice cream. Ganun pala ginagawa, Jopel. Ganun pala yung paggawa ng ice cream, Ang gawin mo dito, dapat ka dito, bigyan kitang na technique. Ang gawin mo dito, lagay mo yung title, halimbawa, paano gumawa ng ice cream. Ayan. Tapos ilalagay mo dito kung step by step kung paano mo ginagawa. Ang unang step, mga ganyan, ang ginagawa po ay ganto. Pangalawang step, ganyan. Kasi kung ikaw kasi marunong kang gumawa ng ice cream, mas okay kasi parang mas prepare nila yung mga gantong mga content. Paano gumawa ng ice cream ng step by step. Ayan, turo mo lang sa kanila. Ganito po. Ang unang step ay kailangan nakaano po yung mga gamit. Pangalawa po ay ganyan. Ikaw nang bahala mag-discuss nun, Jopel. Okay, Jopel. Didikit muna ako sa'yo, Jopel, ganun gagawin mo, Jopel, ganun. Ayan, 63 ka na, Jopel. Panoorin ko muna yung video. Kasal at birthday. Buhay probinsya. Dali lang, Basta yun, Jopel, ganun ang gawin mo, Jopel. Ituro mo lang paano gumawa ng ice cream. Ayan, tapos paano nilalagay yung ice cream sa parang doon yung nilalagay sa di ba? Yung ganyan. Dalawa yun, di ba? Yung ganyan. Yung parang bakal. Lagay mo doon. Paano maglagay ng ice cream, tapos
ah, ang puhunan ay ganto, ganyan, ganyan. Para alam ng mga tao. Mas okay yun, ano. Kasi ikaw, ano, may ano ka eh, may talent ka kasi hindi naman lahat ng tao magaling gumawa ng ice cream. Kaya, okay yun. Ako hindi ko talaga alam yan. Pero mas maganda, may matutunan, di ba? Okay na to. Pinanood ko na rin 1 minute to. Hindi na ako magbabakas, Jopel ha. Didikitan na lang kita. 64. Panoorin ko muna yung video mo. Unboxing. Ano tong unboxing mo? Ito cellphone? Tawag mo Jopel, kapayat no, Jopel. Kapayat yung tawag mo ha. Okay, sige, sige, Jopel. Opo, okay, sige, sige, sige. Sige, sige. Kapayat yung tawag mo sa kanila no, kapayat. Kapayat, shout out sa'yo, kapayat. Tamo kasi. Gilos, nandyan si Gilos. Gilos, ayan, tinutulungan ko nga siya. Sabi ko sa kanya, gawin yung content yung ano yung paano gumawa ng ice cream. Step by step. Ituturo lang niya yung step by step. Yun. Mas okay yung Jopel. Or, ang gawin mo, Jopel, pwede ka rin mag-live. Yung, ano lang, kailangan prepare mo na yung mga gamit mo. Ayan. Pero wag kang mag-live, wag kang magla-live ng mahabang-mahaba kasi kapag mahabang-mahaba hindi napapanoorin 'yan. Siguro mga nasa 30 minutes. Mas maganda 'yon. Mas okay pa 'yun sa WH mo. Pero kailangan magsalita ka, siyempre. Sabihin mo yung step by step. Kailangan tutok mo sa yung yung camera mo. Advice ko lang sa iyo Jopel ha. Yes, thumb check sa'yo, RMR TV. Salamat RMR TV. Ang balita, wala pa ba yung AdSense mo? Wala bang feedback? Wala pa bang feedback? Opo, kapayat. Wow, kapayat talaga no. Kasi payat ka na eh. MLSO, sabi na, opo, kapayat. Hello mga kapayat. Amo. Kapayat. Kasi payat ka. Ilan ba yung timbang mo, Jopel? Ala pa. Sige. Magagana ka. Darating din yon RMR TV. Darating yun, huwag kang mag-alala. Pag dumating na yun RMR TV, ang gawin mo RMR, meron ka bang ATM? Yung kasi ipapasok mo doon yung yung account mo doon para diretso ka na magsahod doon. Mas maganda yun, RMR. Compare doon sa cheque, mahirap kasi yung pagdating yung cheque, matagal. Alam ko matagal yan eh. Mas maganda yung direct talaga sa sa ATM mo, mas mabilis. Kasi ang sahuran talaga sa Pilipinas, kapag nagsahod ka, minsan 23, 24, ayan, dumating na yung sahod mga bandang. Depende, basta 23, 24, darating yung sahod. Maganda yan, content, sabi naman ni sabi naman ni Jopel, RMR TV, dikit yan. Magbakas ka, Jopel, bakasan mo si RMR. Magdidikit yan si RMR. RMR, dikitan ni Gilos. Ni Jopel, kasi medyo palit pa yung bahay niya eh. Nasa 60 plus pa lang. Opo, payat po ako. Okay. Nakita ko nga. Payat ka. Pero ilan yung anak mo, Jopel? Siguro, mga 3 ba yung anak mo? Lalaki na mga anak mo Yan, bilib ako sa mga ganyan. Lalo na sa mga ice cream vendor, di ba? Sa 40 plus lang. Anong 40 plus? 40 plus yung timbang mo? Buti.
Di ba binubuhat mo yun? Nakabike ka ba? Yung ano, yung ice cream na ginaganyan o yung ice cream na may bisikleta? Bisikleta ata to eh. Thanks, Jopel Nabal. Ayan. Miss Ubebe. Mega shoutout po. Ayan. Natignan ko nga kung meron siyang jacket. Dali lang po Salamat po sa pagpunta, Ma'am Miss. Miss Ubebe. Tignan ko kung may jacket. Walang jacket. Okay po, meron na po kayong jacket, Ma'am Ubebe. 362 pa lang subscriber ni Ma'am. Okay, Ma'am, subscribe ako sa iyo, Ma'am. Ano ako, pang 363 po ako sa iyo. Magdidikit po ako dito sa may short video. Dito na lang siguro sa may pizza. Short video, pizza. Ito, sarap. Sarap ng pizza, oh. Ito po. Ayan, yung pizza. Pizza, ayan, masarap. Nakakagutom naman to. Ay, hindi pala pizza. Tapos ano to? Tacos. Paborito ko rin tong tacos, guys. Ang sarap nito with cheese. Yung chicken wings. Sarap nito. Chicken wings. Sarap. Meron po tuloy. Hindi po yan main ko. Sige. Pakibaba mo yung main mo, ma'am. Baka hindi pa kita dikit. Pasuyo na lang po, Dinikita ko pa naman, ma'am. Yung bahay na yun. Ma'am Ma'am Ubi. Ay, baby. Shoutout po, Pakibaba po yung main mo. Dinikitan ko ba naman. Salamat po sa ayan, ito. Si Kois Bornik, ikaw ba yan? Okay. Si Kois Bornik pala to. Dikit ko na to, si Kois Bornik. Nakilala ko dun sa kabilang LS. Kay Soysi. Soysi, tama ba? Dun ko nakilala. Okay, sige. Ko na muna tong mga maliit na bahay. Asan na ba yung ipipin ko na. Tapos na ba yung members, guys? Sa lahat po ng mga dumikit sa member, salamat po sa mga member niyo. Nakapin po. Lahat po yan po, mga member ko. Okay? Asan na ba yung bahay niya, Jopel. Ito na lang kay Jopel. Lagay ko dito, siguro, gawin kong playlist. Ayan. Thank you po, kuya. Sabi naman ni wife. Asawa niyo po. Sige po. Okay, pin ko muna to, guys, Tapos na rin yung mga member. Asawa ni Bernick. Kilala ko yan. Nakita ko na yan. Ano ko na siya, na-meet ko na sa kabilang live. Dali, Jilos, sana pa ako sa yung video mo, Jilos. Yung medyo short video lang siguro. Ito na lang, baby. Okay, sige pa. Sino ba yung mga nandyan? Si Sibyl PG. Nandyan si Sibyl PG. Lagay natin. Sibyl PG. Didikit lang ako sa inyo, sa mga nandiyan sa baba. Salamat sa mga magtambay, guys, salamat po.
Maya-maya pa kasi mga hindi busy yung iba eh. Wait lang natin ha. Didikit muna tayo. Ay, si Almin's Vlog pala, nakalimutan ko. Almin's Vlog. Dikitan ko muna si Jofel. Si Jofel 65. Lawin ko muna ng konti. Ditulak lang. Hindi ba mabigat? Ano, Jopel, hindi mabigat 'yon? Okay, idol, tambay lang kami. Okay, sige. Salamat sa tambay. Sige, okay lang. Habang dinidikitan ko si Jopel. Dali lang ha. Wait lang. Mabigat. Kaya pala. Kailangan pakataba ka din, Jopel. Kumain ka ng marami. Ako, payat din ako. Mas mataba pala ako sa'yo. Kilos, alos. Sinecheck ko pa kasi yung mo eh. Bahay mo kung may mga hindi pa ako nadikit sa'yo. Dali, hanap muna ako yung mga hindi pa nadikitan. Kaya pala lalo akong pumapayat kasi ditulak at ilalakad ko ang buong poblasyon. Kaya pala. Oo, kasi Gilas, kapag nag-ano ka ng mga ganyan, tinutulak mo yan hanggang naglalakad ka, talaga mangayayat ka. Pero exercise din yun. Okay naman yun, exercise. Pero kailangan kumain ka din ng marami dyan.
Ako payat din ako dati, Gilos. Siguro mga nasa 51, mga ganyan, 50 lang ako. Ngayon, nasa 60 plus na ako ngayon. Eh, nasa bahay lang ako. Nasa bahay lang ako. Nature. Si Bill, salamat ha. $100 na tayo, di manalagas. Hindi. Huwag kang maglala. May ano dyan. Wait mo lang. Kailangan ko lang kumain ng marami. Oh, kakain ka ng marami. Wait lang ha. Nagdidikit pa ako sa'yo eh. Nagdidikit pa ako. Huwag kang maglala. Basta kumain ka lang ng marami. Sabi ni Gilos, yung balang tinatanong ko, idol, paano makikita yung mga tao sa bahay mo? Pwede pa yon? Makikita. What do you mean makikita? Kapag sa live. Dali lang ha. Didikit pa ako eh kay Jopel. Dinadagdagan ko lang si Jopel. Tapos, meron dito sa may mga premier. Ayan, mukbang sanang content ko pero baka bulsa ko din. Ay, meron namang mga content na mukbang. Yung sakto lang sa pera mo, okay lang yun. Sir Milyonaryo, salamat Sir Milyonaryo. Diyan ka pa, thank you. Didikitan ko lang tong si Jopel kasi medyo malit pa yung bahay niya. Huwag ka mawalan ng pag-asa, Jopel ha. Kaya mo yan. Kahit si Gilos, hindi naman mawalan ng pag-asa yan si Gilos. Kapogi, miss na talaga, sabi niya. Anong miss mo, Sir Milyonaryo? Mag-live? Sir Milyonaryo? Ay, si Bill BG. Shoutout sa'yo si Bill. Didikit muna ako guys ha. Dikit muna tayo. Habang dinikitan ko tong si Jopel. Jopel, wag ka mag-alala ha. Akong aakyat sa bahay mo kapag yung aakyat. Namimiss mo na yung aakyat sa bahay. Ganun ba? Oh, lagi ka kasing busy, Sir Milyonaryo eh. Pero wala na akong magagawa kung hindi mo talaga tinatamad ka na dyan sa YouTube. Okay lang, Sir Milyonaryo. Nirerespeto ko yan.
6 million. Salamat sa ating 600 million in the house. 6 million. Salamat po sa mga pasumilip-silip-silip dyan. Thank you. Jopel, meron ka lang 67. 67. 67. 67. May jacket pa ako pag natapos na yung YT 24 hours. May project pa ako pag natapos na yung YT. O sige. Sige Sir Milenario. Tsaga-tsaga lang. Totoo 'yun. Tsaga-tsaga lang. Tsaga-tsaga lang, sabi nga ni Sir Milenario. Totoo 'yun. Sir Milenario, talagang ano 'yan. Dati hindi siya may project pa daw siya, kaya okay lang 'yan, Sir Milenario. Ay, naintindihan ko 'yan. So, huwag ka mawala ng pag-asa, Jopel at saka si Gilos. Pag na-monetize kayo, okay na yun. Importante, kumikita na kayo. Mag-live din kayo, ha. Wala si yung isa pang ko si Dennis, si Boss Dennis. Baka busy pa yun si Boss Dennis. Ganyan din talaga ako. Dati, dito ako kay Kapogi nag-stay at kay RMR, sabi naman ni Sir Milenario. Oh guys, totoo yan. Yung iba monetize na yung mga kabatch niya, guys. Sir Milenario, hindi pa siya monetize. Dali. Ginawa mo na yung simbahay niya. Asan na yung bahay ko? Asan na yung ko? LS ko? Wait lang, ha. Lagyan natin ng subscriber si Jopel. Wait lang, Jopel, ha. Jopel. Konti lang, Jopel, ha, konti lang. Kaya sipag at tiyaga lang, makakamit din yung inaasam natin sa pangarap, sabi ni Jopel. O Jopel, basta wag ka lang mawala ng pag-asa. Minsan kasi yung iba, nawawala na sila ng pag-asa. Kaya ikaw, wag ka mawala ng pag-asa. Pati si Gilos. Kapag na-monetize na kayo, okay na yun. Basta importante, alagaan nyo lang yung channel nyo, okay na yun. Okay? Dali lang, ha, didikit muna tayo. Sige, no problem po. No problem. Okay. No problem. Dikitan ko muna. Jopel, 67 ka pa lang. Miyuki, shoutout sa'yo, Miyuki. Miyuki. Ayan, ito na, 68. Manood mo na ako. Miyuki, salamat Miyuki sa alam mo dyan, good vibes mo dyan, ha. Thank you. Miyuki, pakibaba mo yung bahay mo, Miyuki, ha. Kasi nung isang araw nag-LS kayo, nakita kita eh.
Okay lang yan, Miyuki. Live ka lang, ma-monetize ka din. Karoon ng views mo ano mo, kasal at birthday, buhay probinsya kay Jopel. Nagkaroon ng views, di ba mo? Tignan mo yung mga lagad ko. O payat ka nga, ano? Payat ka nga, Jopel. Naghihiwa ka ng repolyo. Naghihiwa ka ng carrots. Gilos, wala na ako madikit sa'yo talaga. Todo na lahat. Kaso meron sana ako dito eh. Kaso sira lang kasi yung isang cellphone ko eh. Meron din yung 30 o 40. Saglit lang ha. Ito, 69 ka na. Jopel, 69. 69 ka na, Jopel. 69. Nature. Nood muna ako ng video mo. Pero ka ng 70, Jopel. Siguro stop muna ako dyan, Jopel, ha. Nung pumunta ka dito, Jopel, nakailang, ilan yung subscriber mo kanina? Wow, sayang, nasira. Anong nasira? Jopel, nakailang ka na, Jopel? Kaninang pumunta ka dito? 70 na yung subscriber mo ngayon. Okay na ako dun. Stop muna ako, ha. Pero nagpe-play pa rin yung video mo na, yung kasal at birthday. Okay na muna yun, ha. Subscribe mo din yung mga to, ha. Yung si Bill BG meron siyang upload. Ayan, yung mga ito. Itong binababa, ayan. Binababa ni Nightbot. Ayan. Yung mga link na binaba ni Nightbot, ito, ayan. Ayan. Yan, mga ano yan. Mga tumulong sa akin. Siyempre, ba natin yung mga bahay nila. Okay, yung isa pong phone idol. Nasira ito, oh. Ano to, sira lang yung battery ito. Ayan. Ito. Hindi makita. Basta nasira siya, lumobo. Ito. Lumobo yung battery niya kaya hindi na pwede. Pwede pa to. Kaso problema, kailangan palitan yung battery niya. Kaya yun. Miyuki, dikit dan, sabi naman ni Jopel. Jopel, live, mega shoutout sa iyo, live from Korea. Ayan, live Korea. Shoutout sa iyo, my friend from Korea. Jopel, dikitan mo din yung mga binababa ni Nightbot, ha. Yung mga binababa ni Nightbot. Mag-comment ka lang dun, no. Sabi mo from Edward ka lang. Okay na yun. Alam mo, Jopel, masarap pabuhay sa mga ganito, yung sila Gilos. Masarap kumain sa mga ganito, yung sa mga ganito, sa mga ang tawag dito sa mga barangay na ganito, probinsya. Masarap kumain to, mga magkakamay ka. Lalo na maraming bukid-bukid. Naghihiwa ka ng manok.
Manok to native, no? Gilos. Ay ano, Gilos, may ads na lumalabas sa video mo. Hindi, ganun talaga. May lumalabas kay Gilos talaga, may mga ganyan. Pero skip mo lang 'yun. Oo, may mga ads na 'yan. Kaso si YT pa ang nakikinabang. Oo, skip mo lang. Skip nyo lang 'yan. Skip mo lang 'yan ano. Kasal at birthday sa probinsya. Ito, biniview ko muna to ano, yung ano mo, video. Okay na mo to, Gilas ha. Nakaano ka na rin, naka 70 ka na rin. O, meron ka ng 20 views. Dagdagan na rin to. Korean name, dikit. Di mabasa. O, ganyan talaga yan. Koreana yan, babae yan. Tawag dito, Jopel. Mag-ano ka din, mag-upload ka din ng mga short video, no? Mga short video. Kasi kapag nag-trending yung video mo, maraming didikit sa'yo. Madadagdagan yung subscriber mo. Jopel. Mga short video na mga 15 seconds, mga ganyan. 50 seconds hanggang 20, yan. 30 seconds, pwede pa yan. Okay, Jopel? Damihan mo yung short video mo kasi baka sakaling may mga mag-viral dyan, at least may ano ka, di ba? May viral ka.
Gilos, ano ba ba? Ang pangalan nito, nakakalimutan ko yung pangalan niya. Yes, mega shoutout po, Ma'am Gemma Isla. Salamat po sa harang. Tulog na yata si Jopel. Turuan mo si Jopel, turuan mo siya ng ano, mayaman ka na pala. Mayaman ka man, sabi niya. Gilos, turuan mo siyang ano, short video. Gilos, kung magkaan ba kayo? Magkapit ba kayo? Ma'am Gemma, salamat sa paharang. Sa harang mo, thank you so much. Gilos, tulungan mo si Jopel ng ng short video, no? Kasi para naman dumami yung subscriber niya. Kahit mga short video muna. Pampadami ng subscriber. Na all. Abong gabi balik. Tulog na yata si Jopel. Nagdidikit kasi ako eh. Kaya tahimik lang ako. Yes, beautiful teen. Long time no see. After 150 years, welcome back. Beautiful teen. Kumusta ka na, beautiful teen? After 50 years. Nakita rin kita. Long time time no see. Pero nakikita kita sa ibang LS. Pero congrats pa rin na kasi umaakit ka pa rin sa mga ibang LS. Mas okay yan. Para dumami yung mga kaibigan mo. Tama yan. Tama yung ginagawa mo, beautiful teen. Ikaw ang kumusta? Okay naman ako, teen. Masayang-masaya naman ako, teen. Okay, masayang-masaya naman ako, teen. Ito, same pa rin ng dati. Pogi pa din. Diba? Yun ang importante. Ginagawa ko may jacket si beautiful teen. May jacket na pala si beautiful teen. Ako di mo alam mo beautiful teen, bumibisita naman ako minsan, tumutusok kasi baka matatagal na naman ako dun, kaya ganun. Pero nakikita kita nag-LS kasi maraming pumumakit sa'yo eh. Kasi alam mo, sa totoo lang, pag mga magagaling yung kumakanta, hindi ako maakyat kasi baka lamunin ako. Kaya pumupunta lang ako sa mga kakilala ko na mas komportable ako, yun. Kahit yung boses ko na ganito, pa rin nila, nagugustuhan nila. Kasi sa mga magagaling, baka mahirap na. Baka sabihin nila, ay, di magaling yan. Ay, alam mo naman, di man. Kaya, grabe siya, lamunin talaga. Hindi, lang tayo. Kumbaga parang, reality lang talaga. Maging totoo lang. Kasi totoo naman eh. Kaya pasensya na. Totoo talaga sinasabi ko na ganoon talaga. Pag may mga magagaling na kumakanta, yung iba kasi reality lang talaga. Sana wag kayo magalit sa mga singer diyan. Pagpasensya niyo na po beautiful teen, dikit dan. Ayan, dikitan niyo si beautiful teen. Ano yan? Singer yan guys. Magaling kumanta yan si beautiful teen. Na-miss ko na rin si Bash. Ang galing ng idol ko rin yun si Bash. Ang ganda ng boses ni Bash. Kaso, may trabaho ata o nasira yung computer niya. Sabi ni antayin kita ha. Sige. Pero ang problema, teen, beautiful teen, hindi ako nagsusupport ako ng hapon. Short support lang, pero gumantong gabi akyat pwede, pero mga hapon hindi pwede kasi may inaalaga na akong bata. Dikit lang po kayo, balikan ko po kayo. Tin, dikitan mo yan balikan mo sila kapag hindi mo binalikan yan, mapapalo ka guys. Pag hindi dumikit sa inyo si beautiful teen papaluin natin yan sa puwet si beautiful teen okay. Japel, dikitan mo na lang si beautiful teen. Pumili ka na lang dun sa mga walang comment section. Yung mga konti lang yung comment. Ito, gaya nito yung short video niya. Ayan Itong Halloween inspired short. Ayan di ba? Meron siyang 1.3 views. Doon ka mag-comment. Konti lang yung comment doon. Doon ka mag-comment para mabalikan ka sigurado. Ito. Matignan mo, ang dami niyang mga comment dito. Si Dave si Dylan Clip Vlog. Ayan, may mga comment na dito. Hindi pa niya nababalikan siguro to, kaya hintayin niya siguro to. Diba, beautiful teen? 10 years ako bumalik. Sabi ni wow, 10 years? Di naman
Ano lang, Beautiful Teen, 1 month lang, oh, kasi ano yung upload mo 1 month ago, di ba? Yung pinaka-last mo ito, ma-upload lang ha. O, tapos after nun, wala na. Ito, 6 hours. Kasi busy ka sa trabaho, di ba, Tin? Ma'am Gemma Isla, maraming salamat ha. Ayun, di kita nyo po si Gemma Isla and also one of my friend in Korea, life, nakasingan ni ano? Nakasingan ano yung ano sa Korea? Ano sa'yo, Live Korea, ano sa'yo, 안녕하세요 live, shout out to you my friend from Korea. Ay, okay, especially si ano, Ma'am Gemma, ay, hindi kita niyo si Gemma, gawin mong 50 years, sabi naman ni ano, sabi ni Gilos. O, sige, kasi yung mga, halimbawa, mga after 50 years, nakadalaw din. Mga ganun. No? Siyempre, kung ano lang, pampataw. Pero, wag po kayong magagalit ha. Kasi, ano lang yun, joke lang yun ha. Kung magalit po kayo, sabihin nyo lang po na galit ako. O, pasensya na po ha. Ano lang to. Ano binaba mo, short? Ano ba yung binaba mo? Oo, nakita ko na yan, Beautiful Teen. Nagtamsak na ako. Gumagawa ako ng mga short video, ba't ayaw mag-viral, sabi ko. Inayaan ko na lang. Wait lang natin. Pero alam niyo sa to lang, may mga dati hindi viral yung mga video ko, pero grabe yung laki ng views ngayon, nasa 30 plus na yung views ko na yung chicken, yung sumasayaw ng ganyan. Alam mo yun? Ano doon, umabot ako ng 30 plus. Dati umabot lang ng ano yun, mga 10, 20 dati ha. Gano'n lang talaga yung views noon. Tapos mga ilang buwan o ilang araw o mga buwan sigurado, doon pa sila sumisikat eh. Doon pa lang sila nagbo-boom. Kaya inayaan ko na lang sila. BG lang po, host, idlip lang konti. Sige po, Ma'am Gemma. Maraming salamat, Ma'am Gemma. Ma'am Gemma sa pagtamsak at pag-BG. Salamat din po. Thank you so much. Kung magkamalala at dadalaw po din po ako sa mga bahay nyo ha. Huwag nyo kakalimutan. Talagang dadalaw po ako sa mga bahay nyo. Balik-balik lang po yan. Okay? Sige. Lalagay natin yan sa nakapin na Beautiful Teen. Beautiful Teen! Kung available ka, Beautiful Teen ha. Sabihin mo lang sa akin ha. Beautiful Teen. Ibababa ko yung hagdan sa'yo ha. Kung gusto mo lang ha. Hindi kita pinipilit ha. Beautiful Teen. Or, kung gusto mong pumunta sa Sunday Beautiful Teen, meron akong K-Hits. Meron akong program K-Hit 70s, 80s, 90s. Sa Sunday yan ha. Huwag mong kakalimutan. Nandito na yung resident singer ko na si Ricky Navy Official. Host, ano sabi niya? Back to work na po. Duty ako. Sige. No problem. Naintindihan ko yan. Okay lang yan na Beautiful Teen. Thank you so much ha. Sige, try ko sa Sunday. Ano pa naman yun, Beautiful Teen. Mag-start pa lang siguro ako mga 9. Alas 9. Alas 9 hanggang ano na yun, mga alas 2. 9, 10, 11, 12, 1, 2. Mga 5 hours. Yun. Mga ano yun, mga 5 hours siguro yun, mga hanggang alas 2. Na madaling araw. Okay, Beautiful Teen, salamat sa Ricky Navy. Salamat Ricky Navy ha. Wah. Gabi yun. Beautiful Teen. Huwag ka mag-alala, may mga bisita rin ako doon. Nag-invite din ako doon. Ganda pala ni Ma'am Teen. Maganda yan kaya nga Beautiful Teen. Ano yung Teen? Pangalan mo yung Teen siguro no, Teen. Isabay natin yung bahay ni Teen sa taas. Tingnan mo nga si Beautiful Teen. Excuse me. Lagyan natin sa nakapin. Si Apong Julie, meron siyang sabit na natin sa kasi ano. Ba yung ilas ni Apong Julie dati? Ito. Season. Ito. Nakapin na po ang bahay ng mga pinapadikitan. Si Navy. Kilos ha, di mo naman Beautiful Teen, dikitan mo sila ha.
Sana all maganda, Soy. Oo, napakaganda niyan si Beautiful Tin. Beautiful Tin, ha. Mga alaga ko yan, ha. Wag mong bubudulin yan na ano, Beautiful Tin. Oo, mga alaga ko yan. Sila Gilos, tsaka ang pangalan ito, si Jopel. Meron pang iba eh. Meron pa. Ayun si Civil Nature. Ayun si Civil yan. Si Civil BG or Nature. Sige, salamat Beautiful Tin. Dikitan mo sila pero minsan budol din ako. Oo, kapag hindi bumalik yan si Tin sa inyo, sabihin nyo sa akin budol yan. Huwag nyo dikitan si Tin pag hindi sama natin si paano ito? Si resident singer na pangalan nito si Rick Navy official na nakapin. Okay? Saan makikita ko yung kung sana makita ko din kayo sa LS ko soon. Okay lang ka ba mag-LS? Beautiful Tin. I-set mo na. Siguraduhin mong gabi yan hindi pwedeng umaga hapon. Mahirap kapag hindi ka makakapagsuporta. Busy ako pag hapon. May alaga ako. Pag ginawa ko yung cellphone, pati siya humahawak ng cellphone. Apong Dante Baron. Ayan, one of my second mga idol ko yan. Si Rick Navy. Kasi Dante Baron. Ayan. Apong Dante Rick Navy, huwag kayo mawawala sa Sunday siyempre, isa kayo sa mga mga classic song, di ba? Ulitin natin yung nangyari. Pero mas maganda yun kasi mas maraming maraming hagdan na. Kasi ginamit ko yung kay Apong Julie, yung kanyang stream niya. Para mas marami tayo doon. Kasi may mga bisita din akong in-invite na hindi nyo kilala. Mas maganda kasi yung hindi nyo kakilala kasi para connect. Ewan ko kung kakilala nyo yung mga kakilala ko, si 3K3N, tama ba? At saka si D26, Dynamite 26. Laki ng bahay nyo, nasa 20 plus yata yung bahay ni Dynamite, nasa 24. Sabi ko sa kanya, invite kita para makilala naman kita sa ang dami din tao doon pumupunta doon. Magpapaangat program yun. Kaya, ayan magbasa muna ako ng comment. Ayan, tama, masaya Soy, marami. Oo. Para lahat 111 song. Sana hindi lang sila mainip, no? Para mas maganda 'yun. Parang dire-diretso yung concert. Oo, 'yun si 3K3Ken. Invite. In-invite ko si Dynamite. Sinama niya si 3K. Pumunta na ako sa kanya. Magagaling sila, magaling naman silang kumanta. Milyonaryo ng Jamot, mega shoutout sabi ni Civil BG. And Civil BG din dikit sabi naman niya. Ayan yung main need Civil BG guys. Ayan from from Bulgaria. Dito din Italy. Sina Tricky. Okay. Kilala mo sila Ma'am Gemma Isla? Sama natin si Ma'am Gemma. At kayo isasabit ko na rin para nandiyan na rin kayo. Ayan guys, lahat po ng mga nakasabit ay kayo po lahat ng mga nandyan. Para isang na lang ako, hindi na ako magsasabit. Isa-isa, di ba? At least nandiyan na lahat yung mga pinapasok ko. Kayo na lang PPV dyan. Si Civil BG, nandiyan na rin si Civil BG, si Dante Baron. Tignan ko nga si Apong Dante, nandiyan na ba si Dante Baron? Wala pa si Dante Baron. Search ko muna si Dante. Yung short video niya na na putahe. Ang kanyang mga putahe, cheesy cake, yummy. At saka sa sweet, sun viral, yummy. Ito, pinanood ko na rin to Kare-kare. Ito na lang siguro itong sweet. Mas masarap to. Asan yung para maraming Magyawin natin 500 views to kay sweet sun viral. Ito. Sama ko sasabit natin. Okay. Lahat guys, sinabit ko na po kayo lahat si Jopel, si Ma'am Gemma Isla. Tikitan ko kay Dapper. Kilala ko yan si Daddy Dapper. Hindi na nga pumupunta sa akin si Daddy Dapper Dati pumupunta sa akin yan si Daddy Dapper. Ano ba yan? Paghapon, dati paangat program ko. Kumakanta yan. Tsaka nakasando lagi. Sando Boy ang tawag ko sa kanya Sando Boy. Mr. Sando Boy, sabi ko sa kanya. Pahinga na ako, kapogi. Thank you. Sige, Jopel. Salamat, Jopel basta wag ka lang mawala ng pag-asa, Jopel Laban ka lang, Jopel. Busy si Dapper. Oo.
Sans viral son. Okay, sorry naman, sorry. Sorry naman po. Sorry naman po. Ayan guys, nakikita nyo naman po si, ayan po yung nakapin. Lahat kayo guys, nandyan na kayo. Pili na lang kayo dyan sa mga nakapin. Okay, abangan nyo po guys. Huwag nyo pong kakalimutan. Sa Sunday po, ang ating K-Hit, K-Hit, 70s, 80s, 90s. Ayan. Huwag nyo pong kakalimutan, ha. Dali, patamsak na natin. Baba ko na para sigurado. Ano ba yun? O, tignan mo yun. Ang dami ko ng mga short video. Wala. Hindi man gumagalaw. Ilan ba yung short ko? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 8 lang. Pero iniintay ko pa ito mag-viral. Malay mo, mga after 60 years. Mag-viral, di ba? Yung isa nga, manok na kumakain lang, viral na agad, million yung views niya. Nakita ko nagse-search ako manok, chicken, sabi ko. May mga 2.2 million, 5.5 million. Dante Baron, shout out po, sabi ni Gemma Isla. Ayan, kita niyo si Gemma Isla guys, from Italy po siya. Dali, i-ano ko muna. Max the dog. Nandito pala si Pogi 27. At dumikit pala ako sa iyo, ma'am. Nakailan ba ako? 1, 2, 3, 4. 4 na banana sa iyo. 4. Ito, pinanood ko na rin to. Beautiful tin are still there, beautiful tin. Napakagandang tin. Nandiyan ka pa po ba? Oo nga, Soy, laban lang ako na nagpapakasali. Oo, alam niyo sa totoo lang sa short, kahit hindi kayo kahit hindi mas okay yung short kasi madadagdagan yung views, tapos madadagdagan yung subscriber nyo. Tignan nyo si Amon. Yung dito, yung pumupunta rito si Amon. Dati maliit lang bahay nun, nasa 100, 200. Ngayon, nasa na siya, nasa 31,000. Lagi may tao, makatok.
Ayan, Apronel, may kasyala sa'yo, Apronel. Ayan, wait lang ha. Ma'am Gemma Isla, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Gemma Isla. Salamat po sa pagpunta sa bahay po ni host Edward. And ayan, ano lang tayo. Nagutom ako eh. Apo Mary Chris, shoutout sa Apo Mary Chris. Ay, huwag kayong magala, nakapin naman yung bahay nyo. May mga bagong upload ko yun na hindi ko pa nakikita dahil mga short video. Ayan, short na lang din kayong lahat. Ako, ang dami kong lagas. Kagabi, ano na ako, 8.2. 8.82. Wala na, nalagas na naman ni Lolo. Kinain naman ni Lolo. 30 ang lagas ko kagabi. Eh, kanina pala. Ayan, shoutout sa'yo na. Sabi naman, di ko nababasa yung mga comment nyo dyan. Mag-ano muna ako, backrib. Apronel, sa'yo lang ako. Malago MLSO. Sabi naman, napampog. Apong Ricky. Ayan guys, huwag niyo kakalimutan. Sa Sunday po, meron po tayong K-Hit ano. K-Hit ano. 70s, 80s, 90s. Sigurado maganda to. Dahil may mga bago tayo mga kaibigan na papasok. Kaya sa mundo ng YT kasi umiikot-ikot na rin ako. Kaya kailangan din nating umikot para lalo tayong dumami mga kaibigan natin. Apong pogi at sasalikod ka. Sabi niya, gaw, okay. Atin na ka na naman, Soy, Dante Baron. Magtripan na ka na naman kanya na. Pinaka maranop. Oh, kasi pinapainit ko pa lang yung mainit na tubig. Bye everyone, sabi, see you around. Sabi ni Ma'am Gemma. Sige po Ma'am Gemma, salamat ha. Huwag kang mag-alala Ma'am Gemma. At nasa mabuti kang kamay dahil mababait mga to, yung mga kasama natin dito sa YT, okay? Ano lang, ibaba ko muna yung hagdan. Baka may sakali. May sakit ko lalamunan na pun kitang kabila, kang Liz. Ma'am Liz, kinanta ko pa naman dire-diretso. Ilan yung kinanta ko kahapon? 6 ata, dire-diretso. Ilan ako boses. Limon ni Putot. Merry Chris OFW Pagaga. Lalagyan ko ng lalagyan ko ng mga nightbot yan. Lahat kayo. Si Renel Santos. Apong mo kayong pakakay kang abo Renel. Renel sexy ni. Ang Dante Baron. Basta ako na yung gawa po ang bengi. Edit kaya po tayo nightbot ko. Edit ko yan. Natural. Hello friend, sabi na, sino natural? Sinong natural? Labong Renel, alaman natural. Yun natural. Natural, hello friend. Si Nature. Natural, akala ko inahanap ko sinong natural. So, host, mag-warm up ko pa ni Anyang. Sige. Sige Rick. Ampoy Dante Baron, napanayin kayo rin ni Dante Baron. Maketsara niya sigurado po yung Dante. Apong Dante. Yes, Civil BG Nature. Salamat Civil Nature Civil, ilan na ba yung mo, WH mo? Kailangan comment may pakin bababa yun ni balo ng Civil. Totoo naman Apong Putot ikit ko ni anyang kang pagmaragol. At wala ko na mga Apo Mary Chris. Alang dyan wala po sanang magagalit po dyan wala po pikunan baka po may masaktan po dyan para po wala po tayong nature, sorry, sabi naman ni Apo Renel. Kaya Apo Renel, hinahanap po yung natural. Sinong natural, sabi ko? Ay tabalo kaya ka po Mary Chris, sabi naman niya. Walang pikon. Ayun, my friend, thank you so much. Aquamarine, shout out sa'yo, my friend, from Japan. Ayan. Daijobu, arigato gozaimasu sa Aquamarine, one of my friend from Japan. Walang pikon dito, Soy, sabi naman ni Apong Dante. Totoo, wala kayong magalit Ilaban na ba si Bill PG? Good vibes lang po tayo, sabi ni Rick Navy. Walang magagalit. Pero wag naman yung below the belt kasi alam naman natin yung hangganan, di ba? Yung
yung mga hindi naman dapat sabihin, wag yun ang sabihin para walang magagalit sa inyo. Kasi kapag may nangyaring ganun, magagalit siya. Mag-aano siya parang tawag dito. Wag naman yung below the belt. Kasi kapag below the belt, walang mangyayari doon. Ang mangyayari doon, parang hindi ka kakausapin, mga ganun. Arigato gozai masu. Yes, arigato gozaimasu. Aquamarine from Japan. Thank you so much, my friend from Japan. Thank you so much, my friend. One of my friend from Japan, Aquamarine. Yan ang may subscriber niyo, Aquamarine. Guys, batiin nyo lang po ng arigato gozaimasu. Okay. Aso mari. Aso 564 na po si arigato gozaimasu. Ayan, nagbaba ng kanyang tahanan si arigato gozaimasu. Sabi na ping Mary Chris, putot Dante putot, ikabit mo apong pogi ne. Ba, sige. Ikaw naman pagaga apong Mary Chris para alam nila. Pag nilagay na yung Merry Chris, ayun na. Pag may nagsabi ng Merry Chris, yan, paggaga yan. Yes. Aquamarine. Edward, hindi lilipas ang oras na ito. Sumuko na. Okay lang. Type mo pala yung comment dito. Sibyl. Okay lang. Magpahinga muna. No worries. Kailangan i-type mo pa para maintindihan ni Sibyl. From Bulgaria yan. Ta-translate niya sa Bulgaria. Aisitero. Ano yung Aisitero? Search ko nga yung yan, meron na naman akong Google. Yes, Lord. Japanese to Tagalog. Ano ba yan? Meron pa tayo mga ibang lahi. Ano? Aisitero. Okay. Alam ko na yung Aisitero. Mahal kita. Aisitero. Mahal kiting kita. Aquamarine, my friend. May bisita na ako. Salamat naman. Ngayong makyat. Asoy, kaya mo niya, adwa. Mag-warm up ko pa. Mag-warm up pa kay mga ko siyempre. Bala mo sige. Pero ayaw ka mama okay na. Wow. Mukit niya kanya ni Gay. Kapong pagaga. Wah. Mukit niya rin kanyang kay para ating kang kabe. Sige. Sige. Okay mo sa yung signal ko. Putot. Putot sa putot. Santing niya. Subukan niya, pen. Clear niya. Sige. Promise. Clear ya. Sige. Merry Chris. Ini, para kaya kayo niya po. Kahit pa, medyo hinay-hinay mo kay. Kumbaga kayong relaxing ya pa, relaxing. Sabihan mo nung may naing background ko na, Soy. May naing background ko, Soy. Ayan, makayako ka. Sige, pen. Music. Na. Yan, okay, music. May na yan. Okay, Wala pa. Wala pa? Music. Wala. Aroy, anak bakal. Alay music? Yan. Wala. Aroy. Nga. Aroy. Check Alay music? Alay music, pero yung sounds mo niya, yung kaya kang boses. Alay putot. Ito nakausan putot ka niyan. Okay na. Agli. Sige. Yan, Soy. Sige, magpa-music ka. Alay pa rin? Wala pa. Potay, itang monitor mo, alay music. Agli. Makatodo. Sagli. Sige. Samasan kayo mo, Soy. Alayo pala niya. Okay. Sige, magkay ka pa, mag-shoutout ka pa. Today, 30 people unsub from my channel, 10 minutes in my heart. Okay, before that, we have ang tawag nito. Ayan, may mga na ako. Ayan, si Apong Rene. Sana po. Yes. Ayan na, si Apong Rene kasi ano. May echo. Ba't may echo? May echo tayo.
Ano ba may echo? Bay, may echo tayo. Bakit? Sino yung yung isa? Sino si Kaba? Hindi Ay, ko si ano, mabasa? si Apong Ricky. Balo yan, nino yan. Ricky, wait lang. Ay, ano Apo Ricky? Ayan. Kanina. Ayan. Okay na. Kung kayo pa, eh. Buwan eh. Oh, nawala Apo. Nawala si Apong Dante Baron. Tingnan na natin, baka ko yung may echo. Kako, soy host. Kaya, sorry. Oh, sige, mag-ano ka muna, shoutout ka muna. Okay, shout out everyone. 8 million viewers in Soy Host. Siyempre, Agoy, ang ganda na kulay ng buhok. co-host. Parang popcorn, yung may caramel. Matutut niyang matutut. Uling puyat naman. Shout out everyone. Shout out everyone. Asan si Apon Dante? Soy Dante, no rin ako. Kayong feeling nung dagyo. Apo, Merry Christmas. Hey, dating host. Hindi ano daw siya, ayusin daw niya yung music. Wala siyang music. Akyat din yan. Hello everyone. Hello my friend from Japan. Meron tayong kaibigan Japan at saka sa Bulgaria. Sige, Daw kay Apo. Ay kay Soy Ricky. Wala na, linako ko na. Wala ko Make sure. Ako nga sa akin. Hello, my Wala naman akong echo. Japan ako. Japanese Yoshari ako. Arigato. Dun pa, wala na. Pag-mute ko pa. Ay, wala na. Ayan. Oh, sige. Nano? Pag-mais Japanese ka na. ako, sabi niya. Wow. Ito yung pinaka mga Japanese. Okay, Japanese. Sige, kwentong ko na lang sa baba. I-chat. Alam na lang, gusto ni chat. Sige, Apo Ronel, salamat Apo Ronel. Long 50 years. Kaya After 50 years. after 50 Diba? years. Hapon wala akong LS kahapon kasi pumunta ako doon kay Dins. Kasi pumunta ako doon at hanggang alas 2 yata ako doon o lawuna. Oh, Yes, nakita MacLord kita doon. Pogi. Shout out sa'yo, MacLord Pogi. Ay, sigurado enjoy sa Sunday nito kasama si mga Apong Ronel, may ka sa mga classic song, di ba? Kaya abangan natin yung sa Sunday. Monday, busy ako pero hindi ako makakita. I'm not sure. Ayan. Ilang yan Apo Ronel. May ako lang yan Apo Ronel. Basta ano lang importante, Silip-silip lang. may echo pa rin daw. Sige, mute mo na ako. Apo Ricky. Parang wala na ata. Tambay lang echo. kapatid kakapos lang. Oo nga po eh. Parang si Diba? Apong Kiki. Timpa. Mute ko yung kami. Check ko nga yung sa akin. Wait lang. Mute din ako. Sige. Check. Hello, Mike. There's Mike. Hello. Sir Ricky? Wala na? Ako na kayo. Wala na? Wala na po ba? Mic test, sound check, mic test. Wala na. Wala na, no? Wala na. Apo Ronel. Sir Ricky, wala na ba? Hello. Mute na ako. I can speak Tagalog. Si Ricky ang may Meron ba ako? Kira na type. Can I speak Tagalog? I can speak Tagalog. So, did you understand English? Hello. Apo Merry Christmas atin pa, wala na. Hello, Mike. Hello. Wala na, Sir Rick. Wala na. Practice ko. Adwa mo, soy, po itong baga. Magpuri. Sige. No problem. Kahit, soy. Ganti. Kasi yung niya nawala ng music, walang sounds. Kaya bumaba siya. Baka inayos niya muna siguro. Pero yung niya, hindi na siya putot-putot. Hindi siya putol-putol kapag kumakanta. Na siya, dire-diretso na yung boses niya. Yung music lang wala. Inaayos niya yan, sigurado ako. Ang dilim ko dito, Abong Pogi. Okay lang. Madilim ako. Madilim talaga. Wala kasi. Okay, sige. Mute na kami, Sir Rick. Soy host, ano kasi yung title mo sa linggo?
Anong dekada yung mga kanta? Sunday. 80s, 70s, ay Mga 78. 70s, 80s, 90s, ayan. Ay, Basta yakan-yakan K-hit kung ano. ano yan. Kaya Meron, pwede ayan. ni Kay. K-hit ano yun, K-hit ano. Kahit anong kantahin mo. Yakan-yakan. Oo. Ba't may echo pa rin? Wala, ako, mute Aaron muna Soy. ako. Parang ang dilim ko dito. Punta Mute nga mo ako pa. ng Mute liwanag. mo natin. Mute ako. Kita ka po niya, Duhard. Wala na, hello, hello, hello. Mic test, mic test. Ala kung may ako. Ala. O yan. Sige. Meron? Hello? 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 Wala? O wala? O ikaw, Apong Ricky? Apong Ricky? Ba't nag-statwa ko? Wapin. Wala mo Pakinayos niya. ratang may isa. Aaron Soy, binaba ko na. Wapin, ito may kistakap yan eh. Nano nga kakit ko nga Apong Ricky kasi. Ang dami kayong buwak na. Bala mo ratang Popcorn kaya, na getang, Ratang popcorn ratang na. ratang makakanyan, getang kaya. Ay, binaba na. Kasi baka inayos ng kaya na. Inayos ni. Babae ulit yung ngaran. Grabe itang milyari niya pong Ranel ng Misanaldo ng LS ko. Grabe itan eh. Yung LS ko dati, ng isang araw, yung request mo, hindi nila kinanta kasi nga parang hindi nila alam yun, yung request mo. Hello? Oo, hindi ako pinansin. May echo pa din? Wala nang echo. Meron na po. Di ba, Pornel? Wala tayong ng echo. Ano, Hindi ako Pornel? pinansin nun. Hindi ako pinansin yung ano ko, yung ano ba yun? Yung request mo. Oo. Hindi nila kinanta yung request mo. Huwag ka mag-alala, papa-request natin. Oh, sorry, may Bakit wala daw? ding net ko. May wala yung net na. Bakit daw ayaw nilang Sige, kantahin? sasama ko yan. Ako ama rin. Ayan na, nandiyan si Ricky. Ayan, baka malay mo, pakantahin natin kay Ricky. Ayan na, si Ricky. Oo. Soy, Ricky. Soy. Layapin. Totoo yung buwak yan. Nakala ko yung totoong buwak yan. Buri mo nga. Kapunod kami. Wala totoo yapin buwak kapong rin. Hindi kayo? Ayan. Ricky boses ni, mata. Hindi kayo? Ayan. Bigyan mo. Nandito na si Dante Baron. Ayan. Hello. Apong Renel, shout out. Shout out. Ayan. Soy Ricky. Damamangan, hello, shout out. Damamangan talaga. Ang kinakain niya? Bahan ng ulam na. Kaya rin ko kanyan, mga niya naman. Pares kayong mga. Okay. Yak, ba't na ako mengan eh? O dinner wa. Hawa kayo. Ba't na ako Kapunan. mengan? Ya po Merry Christmas yan, dili kayo lala. Malaya ragong Kaya kasangga. nga. Ayan nga. Apong Merry Christmas, manik ka. Ayapin. Banta tingkang kakay ka na. Ikandili ken, bala ka. Pabalampin natin yung echo. Hello. Yes. Mag-mute ako ah. O, sige. Hello, sound. Check. Atin niya. Akang kaya kan soy ya. Soy, Ako, mag-mute ka. kakuya? Soy. Mag-mute ka, pen. Sige. Mute ko. Mute ko. Hello, sound. Check. Kaya soy. Pogi ah. Oo, kaya soy. Ikasala rin. Wala ko. MacLord Pogi, shout out. MacLord. Pogi. Ayan, wala na ako. Check Hello, pen. sige. Hello, sounds test. Yan. Check. Yan, ala niya, na soy. Oo. Okay, very Wala good. niya. Ay, Backlord, salamat medyo naman. Sorry guys. Okay, back to normal tayo. Oh, back to reality. Okay. Back to reality. MLSO Dante Baron, sabi naman ni MacLord. Ayan, sabi ni MacLord Pogi. Ayan. Salamat MacLord Pogi. Okay, tapos sa'yo Ricky. Okay, sige, pakantayan natin si si Dante Baron, baka mawawala pa yan. Niya, kaya Sige. may kulo ya buki kay Ricky. May kuryentiya. Ay, puta magkaya yan. Puta King Sunday, Diyos ko. Costume yan. Ito niya Dante. Atin yung background. Atin eh. Atin niya. Masikan may na.
bagya, sikan may bagya. Sikan me pa, sikan. Yan. Chilo Sige may pa. gusara. Yan. Sige pa. Yan. Okay. Okay. Masika niya. Okay na. Bagya pa, Soy. Bagya pa, Soy. Bagya pa. May na yan eh. Bagya pa. Bagya pa. Ayan. Chilo may gusara. Yan. Yan. Okay na, Soy. Alright. Is it over? Are you really over here? Is it over? Or will you take him back again? If it's over, if you can let his memory send, come on over, we'll let our love begin. You say you can count the time that he's hurt you, when he has hurt you for the last time. Now you say I'm the one that you needed. Was it a need in your heart, or just in your mind? Is it over? Are you really over him? Is it over? Or will you take him back again if it's over? If you can let his memory sing, come on over, we'll let our love begin. You know that I'm yours, only asking if you really asking for true love. Words can't express how I want you. Oh, I want you to believe you're giving him love. Is it over? Are you really over him? Is it over? Or will you take him back again if it's over? If you can let his memory sing, come on over, we'll let our love begin. It is over. Come on over. Sige, back to you, Soy. Oh, may na yun. Wala may na yung background. Okay yan. Soy. Kaya Soy, mo apo. Awa. Maka-checking kayo mo kanyan, yung adjust. Na? Kaya. Automatic adjustment. Adjust yung mic. Maka-check Wow, ka kanyan. automatic yun. Tut-tut yan. Putot-putot siya. Kaya Camilio, baka kaya mo apong kay. Kaya mo apong Mahira siguro yung signal. apong Ricky. Kaya mo. Kanakadara-dara Pero- ito niya man. Okay yan. Ene putot. Aliya Ene po to. putot. Dari- Sabihan. Lahat Garan kalya ka. Ha?
Agaral-gal Kanako, ka? kanako niya putot garalgal. Clear Oo. yam. Ako, siguro may ng signal ko. Baka siguro kin. Kangapong pogi ak balo. Apong pogi, ano ka rin ka. May wala yata. Magtimpla yung kape. Minyakap ng kape. Namin yung kape. Hindi niya pa yung magtimpla. Ika na Soy Ricky. Cardenas Farm TV, mega shoutout po. Cardenas Farm TV, shout out. Shoutout. Wait lang natin si ano. Titimpla ng Pogi. kata si Soy Ho. Kaya na siguro tayo. Kaya ko liyak. Put-putut kaya yung kaya ko. Putut-putut kaya rin, ali. Medyo kayo naman. Putut. Sikan may apong putut. Sige, mag-try ko. Sige. Try mo na. Kaya ni, 1950s yun eh. Kaya ba yun eh, malapos 60s, 70s, 80s, 90s siya. Wala yun eh, 50s. Try ka na. Destiny, you're my destiny. You are my destiny. You care my reverie. You are my happiness. That's what you are. You are my destiny. You share my reverie. You are my dream come true. That's what you are. Heaven and heaven alone can take your love from me. We are born to believe you did, and a fool I'll never be. You are my destiny. You share my reverie. You're more than life to me. That's what you are. You are my destiny. You share my reverie. You are my happiness. That's what you are. Thank you, Renata. Hindi ko na galing. Hindi ko narinig si Apong Dante pero galing mga talagang pinag-aaralan mo na talaga Apo Soy Ricky yung ano mo pang classic mo talaga Sunday. 1950 si Tasoy. Okay yan. Taas niya, di ba, Coronel? Taas nun. Ayan, shoutout muna natin si Michelle. And Michelle, mega shoutout sa'yo, Michelle. At saka si Ma'am Abigail, mega shoutout sa'yo. At saka si Mrs. J. Apong Mrs. J, salamat. At saka si may bagong pasok kanina dito ang pangalan nun? Si Brina Vlog, mega shoutout po from Iloilo. At saka si, di ko nakita, si Cardenas Family TV, mega shoutout po, ayan. Pwede po kayong makipagdikitan, makipaglablabing dyan
Baka umalis na sila, hindi nila siguro ako nakita kaya yun. Ayan, puwede po kayong makipagdikitan. Ayan, 'wag niyo pong kakalimutan paki-subscribe po yung, aming mga bisita, walang iba kundi si Ronel Santos, Dante Baron, and Ricky Navy Official na nakapin po ang mga bahay nila guys, lahat po ng mga nandiyan nakapin po. Kayo na po ang bahalang humanap ng pangalan po nila, okey? Para po hindi na ako mahirapan ng pag-pin. Okey, Apronel, you are next. Hindi, joke mo Apronel, joke daka mo. Balud ako man na makapagkaya kang takin, okey mo yan Apronel, taga-kay tamo mo. Shoutout tamo tsaka ayuda tama Apronel, okey? Pero kung gusto mong kumanta Apronel, walang problema Apronel. Nakamute Apronel, ako. makamute ka. Ako nagsasalita kaya nga. Hmm, Sino man sa inyong dalawa, ayan, baka naman yung request ko kagabi po or the other day na hindi nila ako pinansin. Ayan. Hello. salamat, By ah. Leonard Yung hello daw. May nagre-request dito, Apong Dante, ay Soy Abigail Dante Oyo tsaka kami. Kuya Shoutout. Ricky. Ayo kami. Shoutout. Happy you, Puwede niyo pang Wari. pagbigyan. Hello ka 'no, hello. Kahit isa Hello. lang, ma'am. Abi, yung Angel Salamat, lang. Mark. Ano? Angel lang. Kahit isa lang, Ma'am Abby, Leonard yung Ricky. Angel lang. Oh, ang galing ng boses niyan, yung Angel, napanood ko ngayon. Ay, Leonard busy daw Ricky. siya, busy daw siya ba? Oo, sige. Soy Dante, ikaw na bahala, tsaka si Ricky yung, ano daw, hello, baka kaya niyo yung hello. Hello. Hindi yung kay Leonard Richie. Ikaw, Soy, Dante. Dante Balonito. Ay, Hello. Ricky may balo. Hello. Hello Yeah. from the other side. Ito mo yung balo ko. Yun, hello. Right eh. O yan si Ricky, alam na alam niya, no? Uy, Soy Ricky. Itang balo ko itang kang Adele eh. Itang hello from the other side. Kasi maka-millennial na ka eh, nakamakam-luma. Wow. Hanapin ko yung bahay ni Abby, tsaka ni ano. Sige, meet na kami. Oo, mute na kami. Tutulong niya pa. Sandali. Yeah, para sa Team Million Viewers. I've been alone with you inside my mind. Siyempre para sa ating host, Apong Renel. And in my dreams, I kiss your lips 1,000 times. I sometimes see you pass around my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. I love to see the sunlight in your hair, and little diamonds the heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But you let me start by saying I love you.
dyan sa pag-video kay Soy Host. Lord Pogi, tara! Venture! Hello, is it me I'm looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But you let me start by saying I love you. Yeah, I love you. Ayun, ang galing. But you host and co-host. Oo, ang galing-galing. Kaya Thank you, naman thank you. pala, Apong Ricky. Sa'yo, Ricky, kaya naman pala yung boses mo. Kaya nga, Yung thank you, hello. Apong Ricky. Yan. Hindi na, okay na yan. Matatahimik na si Abornel kasi kinanta mo na yung hello. Kasi nung isang Apong araw. Edward, ibig sabihin matatahimik na ako. Baka tuloy-tuluyan na ako matahimik, ah. Ay, sorry, Abornel. Sorry. Bata pa naman ako konti. Oh, Ay, sorry, Abornel. O pala, Okay. bata pa si No, Abornel. biro lang, Si biro Abornel, lang. 23 pa lang. Ayan. 23 ang Magician. May shoutout Magician and Mac Lord. Magician, Ayan, guys. magician, tara. Yung main ni Ako, Mac Lord, magician. hindi niya main yan si Mac Lord. Ano yung pangalan niya is, kasi pangalan niya na nilagay ko sa pin eh. Ang pangalan niya guys ay Mac Allard TV. Ayan, nakalagay po dun sa nakapin guys. Pasuyo po. Mabait yan guys. Mabait yan si Mac Lord TV. Mac Lord Pogi. Ayan. I love you. Ay, nakaya nang basahin to. Okay, sorry, patangan ko pa si Bayo eh. Patangan ko. I love you daw. Love you too. I love you daw. Ayan, love you too. Ayan. So Ricky, Apong Dante, I love you daw. Sabi niya, oh. Ayoko nang basahin. Love you more, love you more. Ayan, love you more. Ayan, oo. Pag nag-I love you, Oo. love you too, I love you more. Ayan. Apong Asoy Dante, are you still there? Wah, sige. Coronel. Mangka pa. Sorry, Wah. Dante. Balikan Ah? mo. Yan ka pa mo. Ano nilalakuan yung kaya mo? Yan ka pa. Wow, ini ko ma. Amo, ate, gusto ganyan apong Dante. Nano apong Dante? Sige. Akapangan mo, Soy. Wow. Ano? Papakan mo. Okay, Baka kain kasi lang. kaya? Then, mm Oo, Sige, pakakapsimin sige. eh, Okay, Soy. Apong- Kaya mo naman. Dante Baron. Mamamo ka itong Dante Baron. Wow. Awamot Sige, na ako. sige. Awamot na ako. Kahit pa, stop music. Of all the things I ever done, finding you will prove to be the most important one. I will never trade the tears, the conversation no one hears, the learning how to walk before we run. Of all the kites I ever flew, most came tumbling down except the one I set up with you. You don't have a change to sing, break the spell or cut the string. With every wish I make is coming true. With you, sometimes I forget to say how much I love you. Purposely I bet, 'cause I'm so busy thinking of you. So in this world of odds and ends, I'd rather have a part of you
done all my circle craves. You have taught me how to feel what is false and what is real. All the things I ever wanted to. I think I started it with loving you. You have taught me how to feel what is false and what is real. Of all the things I ever wanted to, I think I started it with loving you. Yun. Erin FM, makabitin naman. Yarin. Yarin. Erin ita. Wow, Bilis na yapi naman. nita. Sagad nita, sagad. Wow. Pero sorry, promise, ito, hindi na ako magsisinungaling. Loud and clear na eh. Hindi ka na putol-putol. Ano yung Ayan, putot sa niya, mga sorry. Oh, sabi pong, kaya ako Merry oo, Chris. Eh, na nasabihan kayan putot-putot ko. oo. Wag Bagong na Merry po kayo Chris. magsalita ng putot-putot ha. Ano na to? Direct. Big boys na to, big boys. Yes. Kaya Ay, Mr. na Big talaga putot Boys. niya, sorry. Linya. Kong Al ay no? Wow, Ay. big boys with small, sabi ng apong Kong Al. MLSO. Al. Hello, shout out. Ay, kagaling na, nasabi ng Kong Al, o, di ba? Ah, okay. Talagang Salamat. buri na rin boses yan eh. Kong Al. Salamat, Mga Soy lads, Al. Apan, yan. Kong Al, kung bisa ka mag-request ka niya. Mang kasoy, Oo. mang kapamo. O mang ano. Wow. O, sige, mag-last song ko. Bayo kumangan. Kay Sige, ba? sige. Dapat pa yan Kahit niya pa, Ricky. Banta ting kakanto. Wapi. Ah, Ay, ota pong, ota. Ah. Ota kasi Pada- atin niyang puntalan. Apong Renel, atin niyang puntalan yan. Ah, Ota, kung ano ako munta? Ala na ako mamunta lang. Hindi ka talaga. masigla, Apo Renel. Wala, sige. Lakon mo yung balay mo na. Soy, eme kakay, mang ka pa. Soy, sige. Check. Hello. You give me hope, the strength to will to keep on. No one else can make me feel this way, and only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can't help but show. You'll break this heart and tear it apart. And suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way. Cause it's you who fills this emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You'll break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your facial lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me
changes everything you see. When I know I've got you with me. Asay? Ayun. Lalo yung mesang tingnan po si Dante Baron. Miss Beato, shoutout po. Wait pa. Salamat Soy mga nakapa. Para Sige, makapagana sige, ka. Soy. Okay, okay. Eh. O sige, Oo sige. pa. Apo Renel, Eh, saglit. sige mga nakapa. Sige, sige, sige. Buen appetit. Ayan. Ha? Buen Apronel? appetit. Ayan guys, huwag niyo kakalimutan, pakidikitan po ang aking mga binababa, si Dante Baron, Renel Santos, and Ricky Navy. Official po. Ayan. Mm. Ay, may kumakahong na haso. Ayun, salamat po kay Miss Beato at saka kay Simply Amazing. Salamat po sa pagpunta. At kay, sino ba ba? Si Kong Al, yes. May nag-request kanina dito si Carlos Whisper daw. Sabi naman ni Kongal. Kong Al. Kongal Baka kaya Pronel, kaya mo yung ridamlingan. Carlos Whisper. Ay, Diyos ko. O, kaya Apo. Ridamlingan. Siyempre, kahit pa, mag-shoutout tama pa magdikit. Oo. Kasi Apo Ronel, kilala mo ba si Jopel? Oo. Yung Jopel Apo Ronel? Oo, Yung, kasi, kapampangan yun, di gusto ba? ko rin, gusto ko rin tulungan to kasi medyo malit pa yung bahay niya nasa Ay, hindi Sige, pala. Iba pala yung Joker na hindi pa. babae. Oo. Invite ni ano yun, invite ni Maclord. Salamat po Maclord No, hindi kita nyo rin no. si Maclord. Mabait O, din si si Dennis. Maclord. Si Jopel yung nagtitinda ng ice cream. Kasi, Oo, sino ba nag-invite? akong Renel, hindi, ano yan, invite ni ano, ay, Oto kasi, ayan, ay na po Renel babakin Dikitan tayo. Kung nga dinan may po Renel Kasi, buri kaya din sana makagraduate. Pero di na nga pong Julie, di na alam. Kailan January? Ay, kaya pa 70 plus siya pa. Kasi, Bisaya talagang, gusto niya talagang si Jopel. Baba ko po Renel. Sige, baba mo. Maraming salamat po sa mga dumalaw-dalaw po dyan at nagtamsak. Thank you po guys Salamat sa mga nandito. Okay, Wala na 70 yun pa lang. Kong Al, wala nang kumakanta. Tapos na yung kumakanta. Pumapalakpak ka pa Kong Al. Baka late siya siguro yung Kong Al. Kong Al! Dami papalakpak ka ro Kapetan pa. Natala pa rin katamang bisita. Siyempre yung kanakong resident singer. Talagang promote ko lang rin. Kakaba na naman, Siyempre. beba mo video lang, yung video mababa po. Alaya. Atin yung short video, kaya mo. Okay. Manalbe na ako 1 minute, sige. Ay, atin niya po rin atin niya. Tamang sayaw, ay hindi na. Makakaya buli kaya rin sopa ni mas kititak-titak mong subscriber. Pero, padikit kaya kahit. Ayun. Jopel. Ayan. Invite ni Gilo o kay Dennis? Invite ni Gilos. Kay Kaluguran Gagawa yung ice cream, magtinda yung ice cream king dalan. Sabi ko, mawalang pag-asa ako. Kasi balo mga Brunel, pila niyang timbang? 40 kilos siya mo. Tapos guyod-guyuran ni tangkay. Tawag nitulak niya yung yung ice cream. Yung ice cream. Hindi yung ganyan, yung ice cream, 'di ba? Yung parang may bakal tapos meron siyang laman na dalawa. Ganyan. Yung parang nagtitinda ng taho, parang ganon? Parang ganun siya, Brunel. Pero siya, ginuguyod siya. Parang tinutulak siya ganyan, no. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka mawala ng pag-asa kaya yan huwag ka magalong sabi ko. Basta pumunta ka lang sa mga LS. Darami din yan. Tignan mo si Gilo, sabi ko. Dati lang yan, 100. Tignan mo yun, nasa 700 na si Gilos ngayon. Oo, di ba? Ba't ang bilis ni Gilos? Dahil binigyan din niya Apong Julie. Binigyan niya Apong Julie. Sabi ko, binigyan niya. Tapos yung WH niya, sabi ko, i-workout muna. Sabi ko, mag-LS ka. Kaya, yun, isang araw, di ba? Di ba? Saan ba ako na napo? Ba't hindi ako nakaakyat?
Busy at ako no'n, 'di ba, pero nandun ako nakatambay hanggang matapos. Hindi ako Busy ka sobrang yata, Apo Ronel. Busy ka yata nung time na yun, kaya oo. ganun. Pero Naka-BG in fairness si pero Apong in Edson. fairness Nandiyan lang yan. oo, Apong pero in Edson. fairness ako, 'di ba, kahit kaka-LS niya, ang dami niya ring tao, 'di ba? Naging I think Hindi. Oo. yung watch niya naging Oo, kasi 100 plus. oo. Senior ko Apong Ronel, senior ko siya. Kaya sabi ko, please support po, sabi ko. Ay, pumunta na. Ay, may pumunta pala. Ay, kaya yun siguro. Kahit papaano Apong Ronel, Eto may pumunta dumidikit na naman ako. kahit papaano. Dumidikit na ako sa kanya. Mm. Sige, Apong Ronel, salamat. Start na ako sa kanya. Nanonood lang ako ng 1 minute. Ito, binaba ko Apong Ronel, yung baba. Simply amazing. Salamat po, Ma'am Miss Lee. Salamat po, Miss Liz. Salamat po kagabi, ha. Oo. Doon ako ng boss kagabi. Pero okay lang yun, Ma'am Liz. At least nag-enjoy ako doon lahat. Tsaka marami. Nilagasan ako, Ma'am Liz. Nilagasan ako ng 30 yata. Dati ano na ako, Oo. 3 na ako. Nabawasan ako ng 30. Kaya okay lang yan. Wow, 8 ka na. Ako, wala pa lang 8.8. akong 8. Wala pa nga. Wala. Pero okay lang yun, Bro. Magaling ka naman sa mga short video. Hindi gaya namin. Kasi ang hirap magpa-viral ng mga short video. Sabi ko, ang dami kong short video. Tapos dinidelete ko lang, Bro. Pag halimbawa, 1 oras. Ang Mm. views pa lang, 2, 3, 4. Dinidelete ko. Hayaan mo Bro. na nga po, Edward, kasi ako yung minsan matutulog ako, before ako matulog mag-upload ako tapos walang views. Pagkagising ko, ayun na, Dami 'di ng ba? views, no? Oo. Sana all. Ayan, Renel Santos. Ay sabi na. Darang Renel, play mo na yan. Medyo masikan. Ano na play mo? Play natin Sige. to. I don't wanna talk about. Subok lang po. Ba? Singer ya Kong Al. Kong Sige. Al, singer ka pala Kong Al, oh. Kaya na Kong Al. Singer ya Kong Al. Ito yung boses niya, guys, oh. Sige, Pakinggan niyo po. i-play kay Ingkong. Ito po yung boses ni Kong Al. Kung gusto niyo pong invite, ito po si Kong Al ang boses niya. Malwa naman na tayo. Huwag mo nang pandikit. Galing. Ano daw? Ano sabi ni Magician? Hindi ko Huwag mo mabasa. nang padikitan, Apong Renel. Bakit? Anong Bakit daw? bibigyan ba ni Magician? Wow. Magician, bigyan mo ba? Salamat, Magician, ha? Ano ba yung pandikitan? Ano ba yun? Basta tingnan boses. Kong Al, ha? Yan mo dimdam. Ikaw Al ba yan? Baka Alwa naman Ay, yun. Kong Al. Alam, sabi niya, I don't want to talk about it. Cover. Subok lang po, sabi niya. 1 year ago. Basta tingnan boses, Kong Al. Dami, pero biyasa mo umukyat. Hindi siya marunong umakyat. Road to 10,000 ka na. Sino? Apronel, road to 10,000 ka na daw. Apronel, road to 10,000 ka na daw, sabi niyo. Huwag mo nang patikitan, Apronel. Ako ba yung umiikot, Apong Edward? Hindi. I-play ko Apong Kong Al para madagdagan yung views mo, Kong Al. Kahit papaano. Road to 10,000 ka na daw, Apronel, sabi naman ni Magician. Ayan, nag-play pa siya Apong Kong Al. Wait lang, tapusin ko lang si Jofen. Bigyan ko Si siya. Jovel. Ini-play ko na, Kong Al. Para madagdagan yung Sige, views mo. pagka yun ko yun. Michelle, akyat ka, Michelle, kung gusto mo umakyat, Michelle. Habang yung aking mga resident singer, busy pa eh. Kumakain pa daw sila, kumakain. Galing Ayun, naman, may baba ako road ng bell. to 1K na ako. Ay, ito na pala. Ayan. Hello, Ito na Soy. kay Mr. Yes. Big Boy. Panang nangan yung finasi? Ginoo Yes. ko. Sige. Pwede ka pa. Lagyan mo pa. Na? Wow. Lagyan mo pa. Sige. Ito, potang laban. kain. Sige. Sige, pag ang mga nakasabit mo agad na eh. Marini ako Wow, manik. sige, Marini sige. ako manik. Ugly. Hindi mo yung boses si Kong Al. Marini. Alas na boses. Ang ganda ng boses ni Kong Al. Nino. Kung Al, Kapampangan niya rin. Wow. Okay, Wow, guys. potang kain niya. Yan nakamarini.
Wapin. Wow, kaya ka marinig. Diyos ko po, wala kami marinig Atin eh. yung request, careless whisper ka no, ana. Magobra Ay, ko Diyos ko muli. po. Sige, sige, Apo Merry Chris. Okay mo, Apo Ano Merry yun? Chris. Bulis kami ng May careless banta. whisper, ano? Wapin. Bulis sa Sabi kami na, Nakunyitan kong al. ipakanulitot. Nakunyitan kong ala kung Ay, pogi. ay, ay. Chukin Pare babo. pa. Ayun o. Ay, makapinya. Ay, sige, idadala kay babo. Ay, nikit ko na. Sige. Oh, ay, okay, sige. Soy, ready na ka, Soy? Ano Wasoy. daw? Magsasahing muna daw si ano. Hindi pa daw luto yung kanin niya. 1 year Kaya ago na kakanta pala muna to si, Soy 1 Dan. year ago na pala to eh. Wapin. Sige, mute na ako. Oo, mute mo Pero, na ako. Achuni, higikay. Pagaga. Ay, pagaga. Apo Merry Chris, pagaga. Gaga. Para kaya kayo niya Apo Merry Chris. Kapanahunan na, ane. O, ini na. Ken kamu. Magobra ka pa. Ba't siya kakay? Apong Tommy. Last night, quietly, she walked through my mind as a lady, searching for sleep. As a hand reached out, she whispered my name as she brushed as if from my cheek. And then those funny, familiar, forgotten feelings start walking all over my mind. It's sad, so sad to watch love go wrong, but a true love will not have gone wrong. I'm just thankful for the good times we've had, for without them I couldn't go on. We know those funny, familiar, forgotten feelings walking all over my mind. I must go on, be strong, till millions of teardrops may fall before those funny, familiar, forgotten feelings walking all over my mind. Before those funny, familiar, forgotten feelings start walking all over my mind. Para kaya kayo. Ayan po. Nagpa-practice na po yan para po sa Sunday. Si Soy Dante Baron, ang ating resident singer. May nag-ano dito, may nagko-comment. Sige, Michelle, okay lang, Michelle, no problem yan. Naintindihan ko naman, Michelle. Pag naubos na yung ano ko, ayuda ko, anong mangyayari? Huwag niyo akong kakalimutan, Michelle. Ayan. Pero sabi naman yan, hindi ko maintindihan yung English. Hindi daw maintindihan yung English niya Apong Merry Chris. Yung kanta niya kung ano. Gusto niya daw Tagalog. Char lang. Okay lang yan, Ti Michelle. Huwag kang mag-alala. Hindi daw maintindihan na Apong Baron. 78 na si, si Joped. 78. Ay, salamat na po. Ako nga. Mm. Mga dalawa pa 78 siguro na gawin ng 7. mga 80. Gawin kong 80. Kanya ka naman ano? Chuking alawang bansa niya. Hindi. Pagloko na ako nga Amerika Alam sa mo yan, pagaga. Apong Merry Translate Chris niya yan. ka ng Tagalog. Hindi, busy yan si Apo Renel. Busy ka daw, Apo Renel. Busy sa kakadikit si Renel Santos. Wah.
DDJ Sabi. Yapo rin. Oo, at ngayon after Didikit kong siya. binitikan si Jopel, binubyus ko yung kay Apong Al. Pangalawang watch na to. Yung ano niya, Ako video niya. nakalisa na ako. Yung Oo, main ko. pangalawang Oh, watch. sige, sige. Sabihin mo kung ready ka na sa Dante na eh. Tanasi mo po, may lang ni siya. Diyos ko, Ready na yakang po. po, yakas ang kanan Hindi mga lang, banda. kaya pa. Naka-rice Medyo cooker Ah, yan. maka-rice cooker paanang ya? na Yes. paanang Maka-rice na cooker ya. Kalit mo naman mga Di kita makakalimutan napapante host ikaw na pala. Salamat, salamat. Alam niya Michelle. namin din no, may hanap na ako midnight ng snack. kigisa nung na. Midnight snack. Oo. May gisang kanase. Marakal kung bes mama ano yung hindi tak mo na marakal. Mm. Ay, kasi ganun pala mga Sige, may tapang mga atlong gata nga gisan may metong oldo. Ang gata. Apong Edward, mila Kuya Ipan, nung ano lang gatang. Di, ang laki pa yung katawan niya na Brunel. May Ayan, tap. nakanta na siya. Naunan kay. Yung kapanahonan ming kay Sir Edward. I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya tayo'y pinagtagpo. I believe ang kapalaran mo'y ako. At sana ay
dito, Apo Merry Chris. May Choya, balo. babo. Ayan na. Merry Chris. Ikay. Michelle. May kasama sa Michelle Michelle, Esmeralda. mega Ayan. shoutout. Mega shoutout. Oh, Andito Merry lang Chris. ako. Shoutout sa'yo, Ikay, Merry mega Chris. shoutout. Si Michelle Ayun, yan. baka- Kagaling na nga pong Michelle putot Esmeralda. ne. Kaya Kagaling nga. na. Kaline. Apo Kaline. Merry. Hindi mo na ako putot ngayon. Mga Akong Manila. kaya. Merry Chris. diretso Dire-dire. Wow. Kaya na mo, big Dime, yan boys. yung bansag. Mo ko pipigilan na apong pogi. Yan yung bansag ko kaya apong putot. Sige. Kaya ka magulog yan. Sige, sige. Yung kabit, Oh, sige, yung sige. kabit Tanong bala. mo, yung night post Bigyan mo, tayo. danting putot. Galing tayo, guys. Merry Chris sa May inyo. galaw shoutout po sa Kapag- inyo lahat dyan sa baba. Basta Ayan yan, po, kabitmate ah. Oo, kami gagana kasi kapit kaya pong Merry Sige, Chris sige. pagaga. Pagbigyan niya. Pagbigyan niya, Soy. Apong Sige. dante, Wow, sige, sige. putot. Para hindi, Pagbigyan na tayo. para hindi siya umiyak. Pagbigyan mo nga ako, nga ni ko mo mag-request kaya kayo. Potar gugumagay. Kaya nga. Merry. Wow, pota gumaga ako, basta pa naman pagaga ako. Wapin, pagagaya pa. Apo Marikis, nakita mo na ba si Apundante hindi pa, no? Request Ay, natin. sa likod siya yan. Kaya pinsabi ko, kaya sa likod siya kasi, itang kilalam na putot siya. Ay, Uta. hindi apo, yan Nakapakailiw. Apo Merry. At Bakit siya ka pong kasi? kinakipalandam, makaltoyo. Oh. Makaltoyo. Wow. Nasa likod siya yan? Salamat ha. Kayo. Salamat sa mga pasubo. Kukurap ko yan. Wait tayo. Sige. Pagkantaki kay Apo Merry. Sagli na may maluting nasi. Magkanta ka. Sige. Pero, baka malalak ko mo kayo. Kakapagin. Ating bumulawan. Sige. Kaya may painin niya, kapanunan may mapainin niya, Apo Merry. Potanin kaya ka. Kaya may painin. Batang 20s. You're the one who never let me sleep. Through my mind and to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. And now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel so warm inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is true. I'm all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can
see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. That lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Inside. Your love, will you feel me? Your love. Tonight. Oh yeah, back to. Yes! Ay, mega shoutout sa'yo, my friend. Salamat, Soy. Dante Baron. Ayan, gusto ko lang rin mga Your Love. Ayan. Pamilya Estrada. Wow, bumisita sa akin si Pamilya Estrada. I count you with all here. Pamilya Estrada, mega shoutout sa'yo, my friend. Isang kain. My friend, salamat po ha. Salamat, my friend. Nasa 300,000 yung subscriber nito eh. Thank you, my friend, sa pag-visit sa bahay ko, my friend. Ano pangalan ito? Pamilya de Estrada. Apronel, thank you so much sa Soy. Soy, are you still Soy. there? Yes, Soy. Lamitan natin po may tulok na eh. Wow. Sige. Kahit pa. Apong pagaga. Aprenel, sagli na. Apo Dante, may balik ng please video to me. Itang minuto. Noorin ka Thank you so munta. much, my friend. To me. Esmeralda, Pamilya de Estrada. I drop your link, okay, my friend? For your, drop ko yung, kasi palang Tagalog yun. Okay. Dilibot siya yan ha, pumpogi. Panegay nga kakit siya. Lilibutan nung ande mageles. Wow. Pero magkana kayo ni Pamilya de Estrada. Ayan. Pamilya Estrada. Samsung. Magpasula Pero po magkana yan. kayo ni. Wow. Magkana kayo ni. Mabait to. Nadikitan ko na yan. Lambat na. 300,000 yung subscriber. Wow. Ayan. Puranel, are you still there? Magdikit ka na eh. Yes, Michelle, mag-shoutout. Michelle, Esmeralda, salamat kayo pa magdikit mo ha. Maya-maya alis ako. Okay lang, no problem. Ma'am, Simply Amazing. Maraming salamat po. Simply, tsaka si MacLord Pogi. Hindi ako nakakit kanina dito. Sorry ha. Bawi na lang ako next time. MacLord. Pogi, MacLord Pogi. Siguro, guys, abangan mo sa Sunday. Ricky. Ito ako niya darandaman. Ali, mamangan niya ka no. Mamangan niya. Makain mo na siya. O, ba't pati yapong putot? Mamangan niya naman. Paano yan pa yung imamangan niya? Siyempre mag-gobraya. Mag-gobraya ka niyan. Kadaratang na kanyan. Kararating niya lang kasi galing sa trabaho. Hibat.
Obra siguro. Nangobra na nga pong putot. Sa ano siguro yan, sa yung system, yung mga, tawag dito, DJ, yung mga siguro. Yung trabaho niya, DJ. Kaya panggabi yan. Nasa taas pala si Mary Chris. Oo, nasa taas po si Mary Chris. Ayan, oh. Nakita niyo po yan, Nambubisit si po ako Mary kay ano, kay pong Danteng putot. Pero patay tayo po. Binubwisit ko siya eh. Wala akong magawa eh. Mamaya palabas ko. Hoy, Apo Renel. Apo Renel. Puta, magdikit siya. Magdikit siya kasi. Yung dikitan na itang malati bale. Wait mo, Apo. Sige. Sige, po Ronel. Okay. Dami nag-share nito. Thank you. Thank you so much. Biglang Ito may naman dyan, tahimik ni. nasa taas. Tumatawa si Michelle. Salamat, Michelle, ha. Alam ko, gagawin mo na akong Michelle. 8.8. Pinasok mo yung mga lagad mo. Dinidikit ako sa'yo, Michelle. At, yung mga nasa taas, dinidikitan ko rin. Apong Mary Chris, ha, didikit na ako. Kaya didikitan dala kang banana. Si Apong Michelle. Sasarado na Yan daw yung niya umakyat sa'yo. ng 3K yung ano ko. Subscriber mo. Asa social. Si Michelle yan, kilala mo ba yan? Apong Mary Chris. Wow, Sa mitako Esmeralda. niya Umakyat minsan na si sa'yo yan. LS na. Umakyat yan. Nung isang araw nandun ako sa LS niya kaso hindi ako nakapagtambay kasi gabi na siya nag-umpisa eh. Si Michelle, antok na ako eh. Dikit ko na pala lahat ng mga to. Ano? Sagad ko na Meron lahat to. pa yapong Dante. King kakayaos kung putot kayo. Hindi, hindi pa siya kumain ng pang gabi, hapunan. Hapunan ba yung gabi? Ay, pang dinner. Ilan ba ang banana mo, sis? Si Apo Mary Chris, check nga natin ilan yung banana ni Apo Mary Chris Lacson. Nasa ano pa lang siya, nasa 2.7. Malabo to kung hindi kaya ng 2,000. 300 pa, 200 plus, 270, hindi kaya to. Mga konti-konti muna. Views. You are amazing man. Mega shoutout sa'yo, Amon. Bagong pasok si Aman Kumar. Mega shoutout sa'yo, my friend. Where are you from, my friend Aman Kumar? May bagong pasok Check ko nga to. Kaya yata ini Pakistani yata ini. Wala mo, dikitan ko nini. Yang aman ko mo. Ala. Ang kaya ni ka, Michelle. Brazilian niya yan. Ako. Michelle. Ha? Hindi siya. Alia foreigner po. Kaya. Ka Michelle la. Alaga na lang, Michelle. Kaya nila. Lagad nila. Yes, Kaya nila. Okay. Thank you, my friend. From Count India, with all you hear. dikitan ko nini from India. Kaya. Ay, mega shoutout sa'yo. Ay, John Lester Santos, mega shoutout sa'yo. Si Buyan Vlogger. Wow, si Buyan Vlogger. Salamat, si Buyan Vlogger. Nagpaano ka ba? Nagpa-raid ka? John Lester, ayan, may mga jacket na po kayo. And Chesley Channel, salamat po, Chesley Channel. I'm from India. Okay. Pero ano siya? Pero 21 subscriber lang siya. Apo. Okay. Ma'am Chesley Channel, ang bilis lumaki ng bahay nyo ha. Sabi ni Jocelyn. Si Buyan Vlogger, ikaw ba yan? Salamat ha. Chesley Channel, didikitan po kita. Okay. Dito ako sa bahay mo. Dito ako sa 10 apple on my palm. Ito.
Okay, done na po ako sa'yo ha. I'm abed right now. But a minute, I'm going outside. How about you, Aman Kumar? Sabi naman ni Michelle. Okay, I will visit your house sa Aman Kumar. Done na po ako sa'yo ha. Chesley Channel sa short video mo na Apple. Tapos sino si Aman Kumar? Aman Kumar, you have Pactom. Pactom. You have 239 subscriber. Okay, I will subscribe you. You are a 240 subscriber. Okay, nose bleeding, sabi naman eh. Oo, nosebleed talaga. Okay, I will nawala na si Apong Mary Chris. Apong Mary Chris, nawala ka na. Dalawa ako ulit next time ho, sobrang gabi na kasi night. Okay lang po, Ma'am Chesley. No problem. Nawala na si Apong Mary Chris. Iniwan na tayo. Okay, baba kayo ng bahay guys ha. Please drop your link. Okay, drop your link. Happy birthday my friend. Happy birthday. Happy birthday. Wait lang natin guys wait natin po si mga singer natin kasi kumakain pa po sila ng kanilang hapunan. Asin ba yung mga nandito? Si John Lester, ikaw ba yan? Si Buyan Vlogger? Si Buyan Vlogger. Long time no see, kumusta ka na? Si Buyan Vlogger. Sige, okay lang Michelle. No problem, no problem. Walang problema yun Michelle. Okay lang yun, no Michelle. Walang problema yun. May next time pa naman. Hindi pa naman ngayon or bukas, di ba? Alam mo naman ako pag nag-ELS ako, di ba? Thank you Michelle. John Lester. Ayun, okay na. Nakagraduate na ako. 8.8. Maraming salamat Michelle, sa pag-graduate mo. Sino ba yung nagpag-graduate sa akin? Kung sino man po yung nagpag-graduate sa akin, maraming salamat po sa mga dinikit nyo na 8.8 na ako. Thank you. Michelle, ikaw ba Michelle? Salamat Michelle kung pinaano mo ako Michelle. Pinadikit mo ako. Thank you. Sana digyan mo rin ng ayuda yung mga co-host ko, Renel Santos, at saka si Ricky Navy Official and Dante Baron. Okay? 9 million in the house. Salamat po sa ating 900 million in the house na naka-BG po. Ayan. Michelle, ingat ka Michelle Dala ko ulit next time ho, sobrang gabi. Cecily Channel, magbaba ka lang ng bahay mo dyan okay. Sabi naman niya wala na bang ibang dyan? Ito si Pamilya Estrada. Ay! Yes, mega share sa'yo, Dumalag Hunter. Leloy, kumusta po Leloy? Long time no see Leloy. Yung pinapaano ko po wag niyo pong kakalimutan okay? Magagawan ko ng magagawan ko ng content yan. Basta lang po kayo Okay? Tumahimik na po ang ating paligid dahil wala na po ang ating mga co-host. Kumakain pa po sila. Habang kumakain po sila guys, at magdikitan muna kayo. Dali lang. Sana i-wait lang natin to. Break muna tayo guys 5 minutes po. Break muna tayo. Okay?
Ayan, okey na, okey na. Almin, salamat, Almin, sa silip mo. Salamat, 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 Almin's Vlog at wala pala akong camera, saglit lang. Ayun pala. Okey. Pero na sige salamat, Brave Young Leon, mega shoutout sa'yo Brave. Simply Amazing, salamat po Ma'am Simply Amazing sa pa-bigi-bigi. Leloy, salamat din po Leloy, PM mo na lang ako. Apong J, di na ng eran tusong ko, bayok matudtod. O sige, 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 agli mo babake, eran. Dili nga daw akong singer, kaila pa, mamangala pa ka na eh. Nagkakape ako. Ako din nagkakape din, oh, naubos na nga so, naubos na. Naubos na. Sige, sige, akyat ka na Apong J. Binaba ko na yung hagdan. Almins, okay na yun sa'yo. Almins, naka-ano ka na yata, nawala na si, ano, nawala na si, pangalan nito, si Soy, ano, nawala na si Soy. Ayan, Apong J. Nawala na si Soy. Soy Ricky, nawala na si Soy Ricky. Okay na yun sa'yo, Almin's Vlog, na ano na din yun, dagdagan din sa'yo, di ba? Napong Dante, ayan, Napong Edward, mega love Okay shoutout. na yun sa'yo, Almin's Vlog, na ay, dagdagan din sa'yo, di ba? Napong Dante, ayan, Napong Edward, mega love Okay shoutout. na yun sa'yo, Almin's Vlog, na Ito na, pala may makamute. echo ka, Apo. May echo. Makamute ito itong kong browser, ayan. Sorry. Okay. Almin's Vlog, shoutout. Baguio Boy, ayan, 11:29. Yes, ayan, nakikita mo yan, di ba, Apong J? Always mo nakikita to si Baggy Boy. Baggy Boy, maraming salamat, Baggy Boy. May bagong upload ka pala. Mamaya Ayan, Baguio silipin ko. Boy, sana makarating ako sa Baguio, one of these Ako din, days. Apong J. Sakyan mo na kitang gulong mo, Apong J. Bah, potong dating apong Mama Joy. Lads, Ayan, maka-quarantine niya kanong Ken Clark eh. tama ka. Mapikit-pikit Mikit kayo? Ali ka tamo, Oo. mikit-pikit tamo. Kaya Sige, siyempre, punta lang ta. Istong sige, sige. mitagya ka nga Mama Joy, siyempre dalanan ta ka. Di ba? Taga na kanya Mama Joy. Tarlac. Tarlac kay Mama Joy? Oo. Ano banda? Ano banda Tarlac Ako balo keng basta Tarlac kay balo Tarlac kay ako Hindi balo. naman sasabihin ka na. Aliki kasi kay Yapong Mama Joy eh. Kaya masyadong close kasi Mama Joy eh. Yung close ko talaga Yapong Julian Poy kay. Maka-quarantine niya kanong Ken Clark. 5 days. Welcome kayo lagi ang host. Kape. Sige kape ka muna Baguio kasi Apong J. 20 years na yata ako hindi pumupunta ng Baguio, almost 20 plus. 20, siguro mga 25 years, mga ganyan. Kasi last meet ako ka rin 20 yata ito. 2005 ata, 2005 yata. 2005. Buti ka pa, Ako 42 years. Ako 42 years hindi ako nakakapunta ng Baguio. 42 years. Mula nung pinanganak ako hindi pa ako nakarating ng Baguio. Kaya Okay. gusto kong Ay, maganda ron nga po. Maganda ron na Apong J. Sobrang ganda dun. Kasi Ang gusto ko rin talagang puntahan. ang pinakamalayo kong napuntahan dito sa parteng norte hanggang Tarlac. Maski Pangasinan hindi ko nararating. Talaga? Oo, pero Yes. dito sa South sa Bicol nakarating na ako. Ayan, di ba? Lapit mo lang sa Baguio, Ed. Wala, siyempre hindi ka naman makakaalis kung wala kang pakpak na paano ka naman Correct. diba? Hindi Kailangan mo naman pakpak. pagka walang ugat pak talaga hindi makakarating. Hindi Oo. makakalipad. Totoo yun. Almin's Vlog, cheers, kape-kape muna. Ay, magkape kayo ni Baguio Boy. Kakatapos ko lang, kaso kulang tong kape ko. Bagong ligo si Apong J Official, Apong JTV Official. Isang araw, nakita kay kailan kasi nakita? Apong Pink. Doon ka lang isang araw. Tapos si Apong J, Miss J, isang araw. Di ba?
Actually, kauuwi ko lang kanina. 3 araw akong wala dito sa bahay. Kaya Ah, lang may ngayon lang appointment, hindi, may appointment. may trabaho ko, nagtatrabaho ako, eh. Hindi ako Wow, umuwi ng araw-araw. wow, sana all. Apo nga, Jay. Oh, at least may ano ka naman hapon, Jay, 'di ba may income ka naman kahit papaano. Maski makanano kahit Mm, papaano meron naman, 'di ba? Oh, sige Kaysa nga dun hapon, na Jay. okey, Wapin, eh. Sige, sige, ikaw ng bahala. I-ano mo na, dire-diretso mo na yung kanta mo hapon, Jay. okey. Magtutusong lang ako apong, Sige, sige. Nakita ko nga advice. dito, nakita ko na si Apong Miss J. Nakita ko nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, okey na, nakape naman. Meron Pamilya din akong, Estrada, thank you, my friend. ah, Ayan, yung Pamilya Estrada, tsuneging 300,000 ayan. subscriber. Kilala mo 'yan? Family Da Estrada, yan. Pamilya Da Estrada, ayan, mega Hmm, love shoutout. Alright, 300,000 na, eh. Oh, sige, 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 Apong J. this Mute na song, ako, Apong J. this song is, for you guys. Pasensya na po, medyo pagod, may trabaho, medyo, pagpasensya niyo na po, ayan. Alright, para po sa inyo lahat. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But she doesn't know about you. I can tell her my trouble. She makes them all seems right. I can make up excuses not to hold her down. We can talk up tomorrow. I tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Simply amazing, mega love shoutout. How can I tell her don't please her? Whenever I'm away, how can I say I think of every single night and day? I'm this blood, but when is it easy? Telling someone we're two over. How to tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you.
Girl, won't you tell me how to tell her about you? Ayun, alright. Ano, ayan. Yun. Okay na, okay na. May premiere pa pala, ano eh. Aba, may premiere. Ayan guys, may premiere po ako this coming Saturday night. Ayan, bababa ko ba ako? Hindi, okay na, binaba ko na. Ayan, didikitan ko na rin. Amlins Ah, Vlog. Yara. Yes. Si Almin's Vlog, matagal ko na rin kilala yun. Salamat Almin's Vlog sa pagtambay dyan sa Baguio Boy. Siyempre nawala na si pangalan ito, nakalimutan ko ni pangalan niya. Ni Ricky. Baka busy na siguro yun, kaya yun. Pero okay lang yun, kumanta. Miyuki, shoutout sa'yo, Miyuki. Batutod na yata natulog na? Tulog na yata si Mrs. Apong J. Wow. Natulog Tingnan na. ko. May pasok Hinala yung niya ano, lang din. may pasok yung mga bata bukas. Oo nga pala, may pasok na pala, no? Ano na pala, face to face na pala, kaya pala. Okay. Sige, Ako sige. may pasok din ako bukas kaya maglalasong na ako para Sige, makatulog. sige, Apong J. Ayan. Shoutout Miyuki. Ayan, may I love shoutout. Ano bang kakantahin ko? Wait, maghanap lang ako. Try ko lang. Eto. Alright. A child's Ayun, imagination may is limited. patalastas pa. Miyuki TV, Almin's Vlog. May kalab shoutout po. Ayan. Para po sa inyo lahat. Try ko lang Apong Edward. Medyo mapagal ko kasi kaya... Hello. Am I real? Will the word I speak before you make you feel that the love I have for you see no endings? Well, if you look into my eyes, then you should know that you have nothing here to doubt, nothing to feel. You can lay your questions down to save your whole thing. We can trade into the night that you know the world could die, and everything they lie is illusion and pride. 'Cause some may pass longer than they last. I'll be by your side. Take my hand, gently close your eyes so you can understand that there's no none greater love tonight than what I've told for you. When you feel the same way, how you not let go. We can journey to God and no one knows. Life's short, my darling, tell me that you love me. We can peer into the night and you know the world could die, and everything they lie
Wala ko kayang kondisyon na po nga doon. Kung some may pass, but longer than your last, I'll be by your side. I'll by your side. I want you to know that I was screen time, and everything may lie, see you shame cry. Cause some may pass, but longer than your last, I'll be by your side, everybody your side. Everybody your side. When you wanna cry, Okay. Alam ko naman na Pong J, na wala ka sa kondisyon dahil pagod ka. Okay lang 'yan Pong J. medyo pagod sa trabaho, kaya wala sa Okay mo 'yan. kondisyon. Okay mo 'yan Pong J, no problem 'yan. Bala mo Actually, naman at kita. 3 days akong hindi umuwi ng bahay kasi may trabaho. Hindi naman puwedeng Okay lang 'yan. umuwi araw-araw. Mm. At least Mm, kita ka, okay yan. oo, wala pang, siyempre walang practice. Mm. Pagod sa trabaho, ayan, 'di ba? Oo. Pasensya niyo Pero na po. siyempre sayang din 'yan Pong J, yung ano mo, yung 'yan yung ganyan mo. 'Wag mong ano Oo, 'yan, Aldrin, mega shoutout sa'yo Aldrin. Singer 'to, Aldrin ayan, Cebu yan na Fortaleza, mega vlogger, shoutout. may Yan ginagawa. vlogger, ayan. Wala, baka walang Kaya jacket na yan. po nga Edward, magpahinga na ako, may pasok pa ako ng, Sige. 8:00 bukas ng umaga. Sige Ayan. Pong J, Guys, ayan, salamat, meron po akong premiere this coming Saturday, ayan, sana kahit like lang, ayan. Maraming salamat po sa inyo. Yes. Baba ko Alright. din Pong J. Okay, 'wag kang mag-alala. Dumidikit din ako sa'yo Pong J. Baka alam mo na yung mga sending support from Kapogi. Sa akin lahat Oh, 'yun, okay. 'di ba? Maraming salamat, po, Edward. Ayan, Always thank you. welcome, Pong J. Bala mo naman, always welcome ka king live ko, Oh, ala akong pipilian. Bala mo naman. happy New Year. Sige. Thank you very much. Sige, ingat Alright. ka Pong J. Bye-bye. Bye-bye. See you next time. Yes. Sunday kung available ka Pong J, Sunday meron tayong, guys, Aldrin, Fortaleza, Pong Julie, mega shoutout Pong Julie. Aldrin kung gusto mong umakyat, ayan nandiyan yung bahay, ayan yung bahay. Yung hagdan habang may oras pa tayo. And sino pa ba? Si Pong Julie nandiyan, thumbs up Pong Julie. Nakita kita kanina Pong Julie, thumbs up. Pong Julie, salamat kitang, pinalipad mo tsaka pa-member mo. Thank you so much Pong Julie. And Aldrin kung available ka, puwede ka nang umakyat. May mga bago tayong kaibigan sila Aldrin, ito singer 'to si Aldrin, narinig ko na 'to yung boses niya kaya ano. Baguio Boy, maraming salamat Baguio Boy, mamaya ire-replay ko yung ano mo, yung kay ano, kay Green Boy. Nasa office pa po ako baka 'di umabot. Gano'n ba? O sige, okey lang 'yan. Next time pa naman sa Sunday, K-hit ano, kung gusto niyong umakyat, Ay, excuse me. Eto si Dante Baron at saka si, nandiyan pa si Kong Al. Si Dante Baron, wait lang natin kasi kumakain. Tapos si Ricky Navy na nasa labas lang konti daw, baka makaabot. Ayan. Kasi eto yung mga resident singer ko ngayon sa Angat Program. Etong dalawang si, Dante Baron at saka si, Ricky Navy. One of my, favorite sa mga rock-rockan tsaka mataas na boses. Si, Rick
Navy. Ma'am Simply, salamat po Ma'am Simply, Kong Al, salamat din, Abang Julie, Almin's Vlog, salamat Almin's Vlog, May melos kaya kayong busy soy patang bagya-bagya ni. Okay, sige. Okay. Ayun po sa lahat po ng mga hindi pa po dikit sa nakapin guys, pasuyo na lang. Si Boyen Vlogger, salamat si Boyen Vlogger. Ano ba yung bago mong upload? Si Boyen Vlogger tsaka si Baggy Boy. Ako nga to para ipin ko na lang sa taas. Ipin ko na lang. Okay, ipin. Si Boyen Vlogger. So yung mga nandyan. Aldrin, kung may time ka, Aldrin huwag ka mag-alala. Pag nakita mo naman ako mag-live ng Pangat Program, basta akyat ka lang kasi para makilala ka naman kasi gusto ko yung boses mo, lalo na yung mga love song. Talagang paborito ko din yung mga love song kaya pwedeng-pwede ka dito. Okay? Andito ako. Si Boyen Vlogger, kumusta? Kumusta po? Long time no see, Si Boyen Vlogger. Wow naman Soy, sabi naman ni Kong Al. Kong Al. Sandali lang po, Yung ating mga singer po ay kumakain pa sila. Ayan na. May narinig na ako. Wala pa ba? Wala pa yung mga narinig kong boses. Kasi yung mga singer ko guys, etong dalawa kasi. Yung kumakain pa yung isa, etong isa busy pa daw ng konti. Kaya wait lang natin Nakikinig lang, sabi niya. Okay. Dali lang, hanap muna ako ng ipipin ko muna yung mga bahay nyo. Bahay nyo. Ito may premiere pala si Sibuyan Vlogger. Ipipin natin to Sibuyan Vlogger. Nawala na si Apo Mary Chris Apo Mary Chris, nawala ka Ayan, konti na lang tayo guys. Konting-konti na lang tayo. Konting-konti na lang. Ayan, salamat sa mga dumikit kanina. Michelle, salamat sa pagdikit mo Pinagraduate mo ako. Thank you so much sa mga nagpag-graduate sa akin ngayon. Thank you. Sino ba yung mga nandyan? Meron palang dito. Ayan, tamsak na po ako si Boyen Vlogger sa dalawang mong premiere. Tapos guys, pasuyo na lang yung nakapin Lahat po ng mga nakapin na ayan. Kayo na pong bahalang dikitan sila guys. Para isang na lang yan, isang buwelgahan yan. Mamangan. Wapin Kanina pa sila kumakain. Baka yung kaldero na yung makain nila. Diba Kong Al? No, itang kaya mo Kong Al. Ay na yan, hanapin gini. Touch by touch. Ay na, ito na lang siguro. Pipin ko. Singer ka pala pero hindi ka pala umakyat Kong Al. Ang galing mo palang kumanta Kong Al May talento ka pala Kong Al. Okay na Kong Al. Nakapin na rin lahat. Si Apon Julie, okay na rin si Apon Julie, nakapin na rin. Sino pa yung hindi ko napin? Hello, Si Baggy sorry. Boy, okay na. Ayun na. Ay, salamat naman. May kasama na akong na ako. Asay. Ayun, meron na ka. Wah, Nabsiga. inapsigo. Nang walang tamo, sigsig. Ratang ngikit ko. Yan, nakakadwaya pa ito. Kain mo Nakakadwaya lang. pa ito. Arobo. Naro po. Ay, ako balik na. Alang toyo. Itang adobo nga lang toyo. Wah, sige. Yeah. Okay. Sige, Apronel, ako walang problema. Mukit siya Okay, walang problema. Mag-gym yan. Sige, walang problema. Para naman kami sa dancer ko yung babo. Wow, Sige, Apronel. Walang problema ita. Kahit tumer ka pa nga pulong beses okay mo. Okay. Sabihan mo kung ready na ka soy dante niya kasi abang nandiyan ang mga tao. Sige. Na ako. Game. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikretong ibinubulong kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon,
ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling ipinilay, laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari kahit na anong gawin. Lahat ng bagay ay meron hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot na kahapon. Di na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Sakaling mapadaan baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Wow, ka-sexy na naman ka. Ako Renel, sana all mag-gym. Natututot ko, ay kayo. Ay kayo. Ika. Dami ka. Kilala ko signal. May nang-signal Oo. kayo ng gym. Oh, nawawala ka ng signal Apo Renel. Siyempre, ayan, napaka-sexy ni Apo Renel, guys. Habang kumakanta sila, guys, siyempre. Sasayaw si Apo sumasayaw Renel dyan. ako. O, Sumasayaw ako. pwede mo pasayawin, Soy. Shoutout Botang muna natin mag-gym si ko eh. Bibi. Mag-kahit ko rin kaya ka. Ay? Botang mag-gym ko naman, magbakanyang ko rin. Bakit ka? Walang problema. Pwede ka Oo, makiat. yes, Sige, Soy. makiat ka Kenny. Pakit mo, ha. Pota, sabihin mo. Burida ka akit ding alawang tao. Balo mo naman. Kaya Umtakin. sa likod siya. Ma'am Bibi, maraming salamat po, Ma'am Bibi Vlog. Mega shoutout. OFW. Shoutout daw, sabi ni Almin's Vlog na nakikinig pa dyan. Mega shoutout, Almins. Mega shoutout. Sibuyan Vlogger, nandyan pa si Sibuyan Vlogger. Abang kumakanta si Apong Dante, nagdidikit kasi ako eh. Kong Al, napakagaling kong singer. Kong Al, sana kanta ka. Aquamarine, my friend, thank you so much. From Japan. Ayan, Aquamarine, I give you banana. Okay, 588. Habang dinidikit ang... Di pa tutod niya tayo po rito. Chuya pa ka yung batang bagya ka na magkantaya ka. Baguio Boys! Thank you so much, Baguio Boy. Nandiyan pa si Baguio Baguio Boy. ba? Ako mega shoutout. Meron Ayan. ako Pag kasama pumunta na tayo Bibi. ng Baguio, hanapin natin si Baguio po. Baguio Boy. Baguio Boy. Baguio Boy, hanapin kita, Baguio Boy. Pag na ka, Donna the Wonder, Donna the Wonder Luz. Mega shoutout po. Ayan. Sex. Baka walang jacket. Tingnan natin. Dali lang. Tagal lang din nag-gym. Malambat na kayo mag-gym apong Dante. Diyan nga po tang kay. Team ko Bakit naman. ka? Mukit ko kang Soy Edward. Walang problema. Ay kayo magagana ka. Libre kayo man. Maski mag-gym kayo pa. Mag-gym ka. Magdilo Ali ako kayo ni- mag-bold ne. Ay kayo huwag kayong magbo-bold ha. Masisira yung channel natin. Diyos ko. Okay lang mag-gym kayo dito. Magluto. Okay lang. Basta importante ay automatic host. Sabi niyo. Ay salamat ha. Hanapin kita Baguio Boy ha. Ma'am Donna, salamat po Ma'am Donna sa pagpunta. Ayan, meron na po kayong jacket. Magbaba Di po ba kayo ng maingay yung bahay. ko, treadmill ko, hindi kayo naingayan. Mute lang ako. Okay yan. Okay. Okay ka. Karamdaman na naman. Aquamarine, yes. I give you another banana, okay? Because you are very supportive. Lahat naman kayo binibigyan ko ng pong ayuda. Pero abang kumakanta yung ating host, na si Dante Oo. Baron, ng ating resident singer. Siyempre, resident singer Habang ko na to. sumasayaw ako. May singer ako, may sumasayaw dito. Apong Julie, kung nakikinig ka dyan, shoutout sa'yo. At saka si Apong Shoutout Edson. Apo Julie. Abong Edson, nandyan nandiyan, ba? baka nandiyan si Apong Edson, kung nakikinig lang si Apong Hindi, Edson kasi busy kailan daw. ba yung Apong Pogi ng kanyang maka-LS ko? Hasilipin. Kaya chicken kabila. Balo mo na kanino. Wow. Balo ka na. Kaya tangan itong ng idol. Wow. Sige. Pakantan.
So Dante, pwede ka bang magkanta itang teterak Oh, para na makaterak kaya pong Ronel Ken? sige, sige. Ay, Ay, makatirak talaga po Okay. kami subsubukin. yung mga ano diyan, shoutout ko muna yung ano, yung guardia niya, yung security guard niya. O Ah, wag kang maggalit mga bantay diyan, nito po, entertainment lang 'to, bodyguard. sige. Baka magalit sa akin. Bodyguard ba talaga? Wala akong bodyguard. Sino? Wala akong Sino, Oo, Soy? bodyguard. baka may bantay si Apong Ronel. Baka Ano? magalit sa Sino akin, yan? may bantay yan eh. Wala akong Guwaping. bodyguard. Sige. Sige. Sige, Soy. Pero magkain na ako niya. Last song nini kasi Banto. Bukas kasi. Mag-last Sige. song pa. Okay mo yan, Soy. No problem. Pero salamat Oo, pa rin Soy. Ako Renel, Sa ay na nakakilala. Ako, sige. Wow, Kasi no panina problem. Okay. Wow. Sige. Sige. Check. Oh yeah. Take the ribbon from your ear. Shake it loose and let it fall. Lights up against your skin. Like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a prayer. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's a sad to be alone. Help me make it through tonight. Thank you so much, Singapore Blogger. Kong Al TV. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through tonight. I don't care what's right or wrong. I will try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's a sad to be alone. Help me make it through tonight. It's a sad to be alone. Help me make it through tonight.
Oy, Apong Renel. Sige, sige. Baba Alright. na ako na. O, sige, Wow, ingat, Yes, Soy. sige, ingat. sige, sige. Tapos Dante, Oh, salamat salamat. yung gaya mo kanta mo, ha. Thank you so much. Soy Ricky. Wow. Oh, sige, sige, sige. Wow. Bye-bye. Next time. Okay. Salamat, Okay, salamat, wala. salamat ulit. May 4 na ka palang oras sa akin, Edward. Wow, malapit. Mag-kain na ako, mag-end na ako kanyan. Mga Nanong siguro oras? 5 pa. 20 minutos pa. 20 minutes pa para Okay. mag-1. Oh, okay mo, magdikit ko pa kasi habang Okay. magkatala kasi eh. Magdikit ko kasi. Okay. So, pilang mga minuto? 20 minutes? 20 minutes pa. 20 minutes pa. Okay. Ayan Okay. Kung Al, salamat Kung Al, si Buyen Vlogger. Ayan, nagdidikit Kung din Al, ako si Buyen kagaling mo Vlogger, kayong si ano? Donna. Aquamarine, you have 588 abang nag-aano si Apong Renel. Si Aquarium. Si Donna, okay na rin si Almin's Vlog. Kita ko si Almin's Vlog naka-BG. Almin, salamat ha. Si Almin sa Apong Renel, hindi pa siya Oo. na-monetize, no? Hindi pa. 900. Hindi pa. Kaya nga, 900 pa lang siya eh. Nagtikitan ko rin to eh. 909. Parang ini-enjoy lang niya yung kay Almins eh. Kung Mm. talagang gusto lang niya, enjoy lang sa Mabilis kanya. lang yan. Next song. Wala na kami singer. Itong isang singer ko, ito mataas ang boses nito, si Ricky Navy Official. Wait lang natin. Nakatulog na ata eh. Brave! Oo. Si Brave Young Brave din. Young Kasi raw Lion, sa nandyan school. ba? Brave Oo, Young, nandyan siya. hindi ko nakikita yung comment kasi cellphone ang gamit ko. 500 Hindi pa ako calories sa comment. burning, sabi naman ni si Buyin Vlogger. Abang naandun si pag mag-workout niya po rin, sabi niya. Oo, ipag yan. Siguro hindi na nagkakanin yan. Abang nagdidikit Ay, ako po rin. ang lakas kong kumain kaya po, Edward. Wala na nga akong proper diet. Basta kain lang ako. Kanin. Oo. Kanin. Kaso Pagi nga boy, lang, hindi salamat. everyday. Hindi everyday, tsaka hindi 3 beses sa isang araw yung kanin. Si Baggy Boy. Baggy Boy, salamat Baggy Boy ha. Hanapin kita kapag libre daw siya kapag Baggy Boy. Dapat Apong Edward, ayaw mo mag-isa na pumunta ng Baguio. Ayoko po Ronel. Baka maligaw ako Maligaw ka? tsaka baka itapon ako sa bangin. Oo. At saka gusto ko may kasama ako Ronel. Ayoko nung mag-isa ko lang kasi hindi Sabagay. ka mag-enjoy kapag mag-isa ka po Ronel. Hindi ka Oo, totoo mag-enjoy. yan. Oo. Mas maganda talaga yung may kasama ka. Oo, kahit isa Diba? lang kayong dalawa, diba? Dapat sana totoo kung yun. dalawa kayo yung girlfriend mo. Oo, Diba, Apong? kaso wala eh. Dati, wala na, Apo Ronel. Dati Wala pumupunta na? ako ng, Dagupan, Pangasinan, yan eh. Kahit May puyat ako kasama ka nun. girlfriend. Oo, Apo Ronel. Talagang dati yun nung natatrabaho pa ako ng SM Clark. Wala pa, hindi pa kita kilala nun, Apo Ronel. Pero yung kabila, may kilala ko na. makikita ko. Yung kabila, Makikita ka dati din. kilala ko na yan. Tumatawa si Buyen Vlogger, oh. Ang daming hotel kaya doon sa Baguio. Kaya kung alam mo lang Apo Ronel. Hindi ko na alam kung anong itsura ng Baguio ngayon yung sa Crowded Burham na. Park. Ayun, sa Burham Park. Burham Park. Crowded na. Burham. Tsaka dun sa Tsaka sa Trinidad, ano sa yun? Strawberry. Sa mga Rosas ba yun? Yung sa Botanical. Botanical, yun. Alam naman si Buyen Vlogger yan, Crowded. si Buyen Vlogger. Hindi Baggy Boy kung sino yung gusto kong puntahan doon kasi yun, malaking influencer kasi siya. Diba? Panghakit. Ano ba yung crowded na yung Baguio ngayon. Sabi nila Apo Ronel. 2019 ata doon ako pumunta. Tanungin natin si Last Baggy time Boy ako. kung crowded na sa Baguio. Baggy Boy, nandiyan ka pa ba Baggy Boy? Crowded na po ba sa saan tawag doon? Sa Baguio? Depende siguro sa kung anong Kasi kung like April, March, di ba bakasyon yan. Siguro. Bakasyon. Ay, Kaya pero ngayon nga crowded. po rin hindi masyado ngayon kasi nga hindi naman bakasyon ngayon, di ba? Ano bang araw ngayon? Hindi bakasyon ngayon. Ang bakasyon, di ba? March, mga ganyan. April, mga ganyan. Oo, April. Dumali ka. Ano? Dumali ka na. Anong dumali? Sino? Dumali. Sino? Sabi niya,
Sino? Dumali ka na Si naman, Lods. Anong dumali? Hindi ko maintindihan. Dumali ka na naman daw. Ayan, sabi niya, ay, nandiyan pala si Baggy Boy. Sabi niya, pag, sabi ni Baggy Boy Apronel, pag maraming bisita, parang crowded, pero hindi rin, oh, di ba? Hindi daw, Apronel. Oo. Kasi nung, Kaya, ano ba kami pumunta? February? oh, yata. Ano, traffic, ang daming tao, nahirapan kami maghanap ng taxi. Kasi yung inarkila namin, ay, yung driver namin, actually may sasakyan. Yung driver namin, hindi niya Oh, masyadong alam yung pasikot-sikot doon, tapos naliligaw kami. So, mm, nag-stay na lang siya, sabi ko, kasi nagano kami ng isang bahay, yung mm, buong bahay, 4 bedroom. Sabi ko, diyan mm, ka na lang mag-stay. Kung oo, pupunta kami, magta-taxi or mag-jeep na lang kami. Kung gusto. Yun. mm. Kaya pala. So, nahirapan kaming naganap ng taxi papuntang Sayang, Trinidad. sayang, no, hindi mo nakilala agad si, ano, si Baggy Boy Apronel, no? Oo. Hindi Tapos ang ginawa nakilala. namin, nag-jeep kami. Nag-jeep. Mm, Traffic. mm. Pero maganda rin yung Baguio, syempre. Pero kasi Oo, pag nasa malamig. ibang bansa ka, like ako, nasa ibang bansa, malamig yung malamig pag sa winter. Tapos, lalo na sa bundok-bundok yung area namin, malapit sa dagat. So, parang hindi na ako excited pumunta ng Baguio. Yun. Kaso, Ah, nga pumunta lang kami dumali ng ka. Baguio. Dumali ka na naman, Dahil, host, Lord Edward. oh, Anong dumali? Hindi ko dahil maintindihan, promise. binagyo namin yung Apronel? mga nagtatrabaho sa spa. Sino Wow, wow, dumali wow. daw? Dumali. Dumali Ikaw saan? daw ang dumali. Ikaw? Kakanta? Hindi na, hindi ako kakanta. Hindi Ako na ako din, di na rin kakanta. ako kumakanta. Oo, kasi hindi na pwede. Ako na lang, yung mga singer talaga, pinipopromote ko talaga yung mga singer. Pag kumakanta ako, alam nyo naman, Kung nag-aaral muna ma-request ka ako. lang niya ata, May ako binabaya, tabalot, binabaya akong request. alanig yung lalang, Ala yun eh, may ako eh. mag-comment. Ala yun eh, may Hindi ako ako eh. nakakabasa ng comment, guys, Pasensya Wala. na. Si Sibuyan vlogger lang yan. Abang nagkakwento ka, ako yung nagdidikit at nagbaba ka sa mga to. Ay, kay Kong Al. Bibigyan mo. Abang hinihintay mo before ka Sibuyan mag-end. vlogger. Sibuyan vlogger, may nag-trending kasi sa akin na, na video. Kaya lumaki yung bahay ko. About doon ay, BG, nandiyan pa si Aldrin. Aldrin, salamat, Aldrin, sa Sunday, no? Kung busy ka, Aldrin. Invite kita sa Sunday, Meron tayong, Singer si Aldrin. magaling yan, Pronel. Galing. Narinig ko na yan kay Lindsay, kay Ma'am Lins. Yung bumakyat dati. Bumakyat kasi ako, kaya nawalan ako ng, Di ba nandun ka kahapon gabi. ba kay Lins? Kay Lins Nandun ba ako yun? kay Liz. Kay Liz. Kay Liz Kay ba Ma'am yun? Liz. Pumunta ako Hindi ako doon, nandun si, nagparandam, si pumunta ka Mac nga Lord. doon eh. Ang dami kong kinanta, talagang sugod na sugod talaga. Nawalan ako ng boss. Sabi ko, pasensya na po ako. Tabi-tabi po. Sabi ko, Bisaya yun. Okay. Sabi na pagpunta ng Baguio, kahit taxi na lang, kahit, kasi dagdag traffic pag ilabas ang service. Mag-taxi na lang daw, Oo. Apronel. Lalo Kaya, na wag mo daw lagay yung yung driver mo. tama naman. Yung driver mo, hindi siya marunong doon. Wala. Mm. Kaya ang ginawa namin, pinark na lang namin sa sakyan kung saan kami nag-arkila ng bahay. Yun, Mm. na lang kami. Oo. Gumala, nag-bus, nag-jeep, taxi, ganyan. Dali lang hanapin ko nga itong bahay ni Aldrin. Aldrin sa Sunday ko nga hindi ka busy, pwede kang pumunta, okay? Para makilala ka sa community ko. Siyempre hindi lang sa community ko, Oo. kita sa mga ang tawag ito sa Pero, mga kakilala ko. pero in fairness sa akin, Edward, last time na nag-LS, ang daming tao Mabot Oo, ng bigla nga 20, ako, totoo. 18. 20, Oh, 21, 22, talagang dami oh, talaga. Ordinary lang diba? yun, Ordinary Kaya lang yun. nga, anong oras ka na natapos nun, di ba? Oo, dali. Hanapin ko Nakalang muna oras yung ka nun? ito. Nakaano ako nun, hanapin ko nga. Dikitan ko rin to habang may oras pa. Nakailang oras ba ako nun? Tsaka hanapin ko muna po rin. Nakaano ako nun, ilang oras ba ako nun? 6 hours din, Pronel. May ano ako, O, bis kasi ako ng madami kang takaw.
may 500 plus views ako. Kaso kinain ni Lolo yung 100 plus views. Kaya 400 na lang. 409. Okay na yun. Hindi. May Oo. ano pa nga to, Pornel. Maraming CPR. Sabi ko, inayaan ko na lang. Sabi ko, inayaan ko na lang yung CPR. Baka mag-trending pa to. Yung CPR, anuhin mo na lang. Share na lang. Sharing lang naman yun. Walang sharing. Kung Ano talaga siya. Wala siyang wala siyang dispute, CPR. Wala mute. siyang mute. Ay, pwede siyang i-mute. Kaso, siyempre, Kung okay lang yun. kanta Maganda naman yan, yung di ba? boses nila doon. Si Buyan Kaya Vlogger nga. kasi may sa akin, may nag-trending kasi sa akin na nakapin na yung mo, Aldrin, wag ka magala, didikitan ko. May nag-trending kasi sa akin na na video ni isang pangalan na bro din. Si John Sino Andrew, yung singer dating Oh, dikit na kay inyo ka-host last year pa po. O dikit ka na daw, dating dikit na ako sa inyo host. Sa akin. si Oo, dikit na Aldrin. kita, Ma'am Donna. Matagal na rin kitang dikit. Yung kay ano pangalan nito? Nakalimutan kong pangalan niya, Bronel. Sino? Si John Andrew, bakit daw lumago yung bahay ko? Si John Andrew, lumagit ako ng 2,000 dati. Kaya bigla-bigla, ang Si bilis. Diyosa Kaya, nga, ayun. 80 na nga siya, di ba? Nakita ko. Nalampasan na nga kami. Oo, Nalampasan nakita na ko. kami dahil sa yung Video niya. mga short video niya nag-trending. Nakita ko nga Ay, yung mga okay. short video niya. Aldrin, makita ko nga yung short video mo dito. Ang dami mong short video. Trending. Master Sepi! Apong Sepi. Master Sefi! Ay, mali. Sorry. Sino Sefi? Mali. Kasi Apo Renel, sabi ko, tinignan ko yung views sa dun sa last video. Yung comment section Ba't nakita ko dito. si Sefi? Ano ba Wow, yan? mali. Wow, mali. Sorry na. Kasi hindi ko nakikita yung comment. Wala nga. Salamat po. Sige, Ma'am Donna, wag kang magala. Din yung bahay mo. Ianapin ko yung bahay mo. Ipipin ko din. Habang may oras pa ako, habang nandito si Apo Renel. Para, may isa na akong nadagdag sa'yo, Isa. Okay, ipipin ko muna mga. Kahit bago kayo umalis, guys, ayan, may mga naman ako sa inyo. May pabakas akong tsinela sa inyo. Apo Renel? Ano sinabi mo, Apo Renel? In fairness, nung Monday? Kasi, ewan ko, bakit biglang dumating kang Monday talaga? Daming tao, nga pong Edward? Monday. Ma'am Donna, I think hindi ako nakasakat. Nakasakay talaga. Hindi ka naka-akyat. Oo. Oo, busy ako. Nakaakyat. Pero Nakadalawa naka-busy na ako, ako. Ma'am Donna. Kaya alam ko naman marami kang tao. Ayan, tamsak dikit na ako kasi Buyan Vlogger. Dalawa pala. Dalawa na. Ayan, sino ba mo nandyan? Si Aldrin. Ba't binaba ni Apo Kung gusto nyo umakyat, guys, sakit kayo habang may time pa. Kung Oo. gusto nyo kumanta habang nagdidikit ako kasi kapag nagdidikit ako parang, di ba, Bronel? Si Apron, kung singer to si Apron na talagang kakanta to. Kakanta Kaso ako wala. Kahapon kaya kina Apon Julie. Kaya Apon Julie ba naka-LS Nandun ako. siya? Doon Di ako. ba nagluluto siya? Kaming Busy tatlo. ako doon. Kaso hindi na ako nung pa-lunch na kami, bumaba na ako. Pero nung time na nagluluto, nakakayat kami, tatlo kami. Si Apon Julie tsaka si Olaig. Yun, nagkukwentuhan. Bibiruan. Nakita ko nga kayo isang araw. Makit ako kahapon. kasi makit na ako. Hindi ako siguro napansin ni Apon Julie kaya yun. Hindi ako napansin siguro. Bumaba Kaya bumaba na lang ako. Sabi ko, sa baba na lang. Hindi niya siguro ako napansin. Kaya ayun. Nag-BG na lang ako. Siguro yung mga didikitan ko dyan. Habang nag-ano ka ako. 7 million, salamat sa ating 700 million in the house, guys. Meron pa tayo. Parandam naman kayo dyan. Nandiyan sila. Nandiyan sila si Ma'am Donna. Ma'am Donna, didikit ako sa'yo. Nakatatlo na ako sa'yo. Si Aldrin, nakaisa pa lang ako kay Aldrin. Si Buyan Vlogger, nakatatlo na. Huwag mo na naalis guys. Bibigyan kayo ni si Baggy Boy. Okay na rin si Baggy Boy. Alas dikit. Si Baggy Boy, ito mabait si Baggy Boy. Ayan na po rin, di ba? Si Baggy Boy. Hindi mo, hindi mawawala sa LS ko to. Si Baggy Boy. Hindi mawawala pag nag-LS ako. Meron kami nung nag-LS ako, maakyat siya minsan. Boy Baguio. Hindi kaya naman siya yan.
Boy Ay, Baguio. iba siya po, Ronel. Okay. Iba tong si... Bakit siya? Dali lang. Hindi kitang ko si Baguio Boy. Iba yan si Baguio Boy. Okay. Kumuha nga ako ng video niya, Ba't di na binigay ba? niya ko. Di na ba niya apundan? Tinitay ko doon eh. Siguro. Agli, silipan kaya niya po Ronel po, touch yung kitang alwang LS. At saka yung kabila. Check Sa tayo. bagay, Ka-team baka data, di ba? pag yung bata. Oh. Na? Ka-team data, ako. siyempre makakarinig naman kung kaya, di ba? Oo, at saka paboritano, syempre may kain rin kaya ka, di ba? Ano lang, support Wow. sa iba. Wow. Ako Ah, kanina layo. kay Diyosa, hindi ako makiat. Hindi Layo. ako makiat kay Diyosa kanina Baka dahil matutod busy ako niya. kanina. Okay mo yan. No, baka nagpapahinga. Ay, Master Oragon, long time no see. Master Oragon, maraming salamat, Master Oragon. Mega Master Oragon, shoutout available po. ka ba? Ito, kilala mo ba ito, Ronel, si Master Oragon? Ito, matagal ko nang Familiar kilala sa to. akin kasi nakikita ko siya dati sa iyo eh. Sa ano yan? Sa kabilang stasyon siya sa, basta sa kabila siya. Pero ngayon, kaibigan ko to si Master Oragon. Mega shoutout to Master Oragon. Magaling kumanta to. Meron siyang mga gitara. Ito, idol ko din to sa mga rock. Diba? Si Versatile. Hindi na Si nagka-chat. Versatile. Okay na yun kay Versatile. Naka 1,000 na siya. yung banana niya, di ba? Okay na, More okay than 1,000 ka. Okay So, na, bumuo na WH siya na lang ng ang lead niya. 1,000 plus. Yung WH na lang ang lead. Busy kapogi. Yun. Wow, nag-gym ka din. Oo nga pala, nag-gym pala si Master Oragon. Sino? Drop by lang kapogi. Master Salamat Oragon, po, nag-gym ka. Master. Oh, nag-gym Akyat ka to. kung nag-gym ka. Kung nag-gym ka now, akyat ka. Para Alam may nyo, kaduet ako mag-gym. kwento ko to si Master Oragon na Ronel. Nasa din yan, nasa 50, hindi ko nagkakamali, nasa 50 plus pa lang siya si Master Oragon, 50, hindi ko lang kamali 50 or 49, 51, mga ganyan. Nag-gym yan, ang laki ng katawan niyan ni Master Oragon. Ayun, maraming kapangalan sa Baguio. Marami daw kapangalan yung Baguio Boy, Apong Ronel, sabi niya mga. Oo, kaya ganun. Sige, abang nagdidigat ako guys ha. Digitan nyo rin si Ako, hindi Master Oragon. Oo. Ano, Ronel? Master, hindi naman ako nagpapalaki ng katawan yung nagpapamuscle. Ano lang ako, maintain lang yung ano ko. Ganun lang ako. Nagbabawas ng taba. Amo. Oo, tumaba ako. Kaya yun ang importante, mawalan ka ng taba. Oo. Hindi naman ako tumataba ba ako, pero wala kasi akong timbangan dito Hindi. Walang timbangan eh. Nawala Milyonaryo na yung abs nandito ko. siya. Dito, si Master Oragon. Ayan si Master Oragon. Agoy! Ayan. Ay, may ka-gym ako. May ka-duet ako habang nag-gym. Ayan, sige, habang kwentuhan mo na kaya pag nagdidikit ako. Milyonaryo mo, Jamot. Mega shoutout po, milyonaryo mo, Maybe Jamot. shoutout Sino ba yung nag-gym na yan? Renel Santos. Renel Santos. Taga saan ko po, madam? Sa Tarlac din ako kasi akong pogi. Pero nasa London ako now. Oh, okay. Oo. Baka sa Mexico lalo niya. Tumaba na nga tayo. Wala na yung abs ko eh. Aba, madali lang magka-abs pag kang kumain. Ay! Ang hirap kaya hindi kumain. No, Actually, napakadali lang. pasulput-sulput na lang ako sa pag-gym. Since Madali nag-start lang. akong mag-YT. Madali lang mag-drop ng weight. 4 weeks nga ako, 30 pounds natanggal ko. 4 na linggo lang. Wow. Kung talagang everyday at saka yung talagang Everyday. working hard ka. Everyday, tsaka walang meat, walang karne. Vegan diet. Di ba vegetarian? Pero sabi nila, yung Iba ang alisin mo yung vegetarian. sabi nila, alisin mo yung carbs. Kahit protein ang kainin mo, walang carbs. Hindi, kailangan mo pa rin ng carbs. Kailangan mo ng carbs kasi mawawala yung At saka yung protein. Need mo rin, di ba? Ang protein ko Before galing sa nag-weight, gulay. Pero yung protein ng gulay, konti lang. Yan, iba talaga yun sa meat, di ba? Mas marami ang protein ng broccoli kaysa sa beef. Yeah, really? Yeah. Tapos ano pa, yung tofu, okay din yan. Mushroom. 175 lang. I'm going to hospital tomorrow. So I'm going to sleep. Okay, thank you so much, Aquamarine, my friend from Japan. Thank you so much. Wala akong proper Thank diet. you. Wala akong proper diet talaga. Yung gusto ko yung kainin ko.
Pero yung inalis ko talaga yung more, yung inalis ko talaga yung sweet, yung chocolate, soft drinks yan. Bihira lang. Pero wala akong proper diet. Kainin ko yung gusto ko. Okay lang naman yan. Basta may exercise ka. Matagal na nga eh. Na walang exercise. Kasi di ba, aanin mo yung pera mo, yung lahat ng pinaghirapan mo, kung magkakasakit ka. So, useless lahat ng Yeah. pinaghirapan mo. Oo. So, lahat ng napundar mo, wala. Kakasakit ka lang eh. Hanggang sa marapay ka sa higa. Oo. Actually, dati mataba ako. Meron pala Eh, kayong meron nagkaroon palang kayong kasangga dito. Ayan, si Sibuyan Vlogger, nagji-gym din to. Si Sibuyan Vlogger. Nag-gym. Oo, kaya malaki din yung Okay. katawan niya si Sibuyan Vlogger. Malaki yung katawan ko kaso yung tumaas yung blood pressure ko nasa murang edad ko na 30 plus. Kasi walang Ako- proper diet, kain ng kain. So, Ako, ginawa, 51 sabi ng na. doktor, proper diet, exercise. So, nag-focus 51 ako years talagang, old na ako. wow! 51 years old. I told you I'm 30 years old. I'm 51 years So, old. wala lang ako high glass. Oh, ang galing So, ko. I'm 45 years. Master, Yeah. sabi ko po sa'yo, di ba? 50 to 51, di ba? Galing kong I'm manghula. 45 years old. 51 Si na Mas, ako. tagal ko na 45. rin. Matagal ko nang kilala yan si Master. Siguro mag-isang taon mahigit na siguro si Oo. Master Oragon. Kaya, Mataba talaga ako before kasi tumaas yung blood pressure ko. So, ayun, need ko talaga mag-diet. Ginawa ko talaga totally brown rice, brown bread, skim milk, lahat ng talaga, tsaka steam lang ako. I think, pero mas maganda yung, mas healthy yung malo-loss weight ka, slow, not, hindi mabilis. Kaya Depende. yung, Depende sa na-reach gusto mo. ko yung, yung ganitong katawan ko siguro, a year, yung slow talaga ako, hindi binigla yung katawan ko. Alam mo, So, pinakamahirap until sa lahat, Oo. madam, yung i-maintain. Pag na-hit mo na yung goal mo, pinakamahirap i-maintain Oo. yung weight mo. Aldrin, didikit ako sa'yo ha. Tapos, Oo. may nagsasabi dito, sabi naman ni si Boy Vlogger, abs pa more, Lord. Alam mo yung katawan ko, na-maintain ko, alam mo, actually, since nag-start akong mag-YT, pasulput-sulput na lang yung yung pag-gym. Pero kahit pa paano, hindi naman ako nawawalan ng figure talaga, shape, at saka yung tumatabang-taba. Yun. Nag-weights din ako. Pero lang ako, 7 kilos lang yung binubuhat ko. Ako hindi. Lahat ng workout ko, light workout, pero maraming reps. Tapos more on cardio ko. Ako hindi. Yung parang Every basic lang morning, yung sa akin. every morning meron akong 3 miles run. So, yan ang ginagawa ko. Okay. Mabilis pumayat pagka tumatakbo ka. I like machine. Kasi kung buhat I ka like that. buhat ka ng buhat, Walang takbo. Nawala siya. Ay, Ayun. nawala. wala ako. Ulit ang wala. Sabi ko, Oo. pag buhat ka ng buhat, lalaki ka lang. Kaya nga. Oo. Tapos pwede ka pa magka-injury kung ang binubuhat mo parang gusto mo lang mag-show off na malakas ako, ganyan. Para pabigatan ng buhat. Wala sa pabigatan yan. Tapos wala Hindi pa mo yung kailangan hindi ka mag-show. yung nasa, yung buhat ka ng buhat. Kasi meron naman kasi, yan hindi lang yung buhat ka kasi kailangan din na balance mo din, di ba? Baka mapilayan ka or maano ka. Alam mo ang sikreto dyan para mag-hit mo yung goal mo, consistent ka dapat. Gym ka isang araw, tapos titigil ka 4 na araw, wala na. So, dapat, Yung ganyan ako tuloy-tuloy. lately. So, Pero kung kahit pa paano, paputol-putol ka, you're just wasting your time kung pa isa-isa ka lang. Ka na mag-gym, sayang lang yung oras mo tsaka pera mo. Yun lang yan. ako kasi hindi naman ako pumupunta talaga sa gym, talaga, sa bahay. So ngayon nasa hotel kami. So sa hotel meron siyang gym. So Ang gym naman sa free hotel, dito. napakaliit eh. Papakaliit ng gym sa hotel.
O ano siya, Maliit lang, isang meron room siyang, lang, isang room lang yan. Meron lang yan oo, na treadmill, may konting weights yan. Ganun lang yan oo. eh. Tapos mayroong Pakaliit bike, lang. oo. Oo. Pakaliit lang. Sobrang liit lang. So, pero like ako, hindi naman talaga ako talagang yung asin talagang kinuko ko yung six-pack. Yung parang maintenance lang. Okay na sa akin yung ganito. Ako, isang buwan na-hit ko yung abs eh. Talagang Wow, seryosong sana all. workout. Wow, sana all. Ano nga po Edward? Sana may abs. Ako wala akong abs, master. Wala po akong abs. Abs. Abstacle lang to. Abs yun sa kanya. Abstakan. Seryoso. Abs. Ano lang ako, Pagkain talaga. buhat-buhat lang ako, master. Yung balde-balde Pero, kasi dito sa amin, Alex, may mga ano dito, bomba. Yung bomba kasi yung sa amin iba ginagamit naman ng... kasi yung napong Edward kasi hindi Ay, iba pa rin magkakashoot yun. yung katawan mo. Oo. Ano lang, nilalaki yung dito ko, yung braso ko talaga, lalaki yung braso O ko. braso niya. Kung gusto mo magka-abs, yung mag-sit up, at saka yung ano Wala pa ba yata yun? si master. Oo. Hindi, tumatawag yung anak ko. Iwan ko muna kayo. At nandito na yung anak ko. Sige, master. Enjoy. Salamat po, Sige. master, ha. Master, salamat po. Okay. Yes. Ingat dyan, master. From Ingat. USA, Master Oragon. Salamat po, Master Oragon. USA ba siya? Oo, USA. Master Oragon. Okay. Ano yan, dati po rin. Ano yan, mabait yan. Nagbibigay ng WH yan. Nagpe-play dati yan. Para naman Oo, sinabi mo hindi na mabait tapong Edward. Dati Hindi, mabait siya. dati yun talaga. I mean, Dati noon. sabi, mabait siya. Nagbibigay ng mga... Ibig sabihin, mabait noon yun. Ay, mabait pa rin ngayon. Ano ba Hindi, yun? mabait pa rin siya. Mabait pa rin siya, no, si Master Oragon kasi nga nagbibigay siya ng WH noon. Pero ngayon, hindi na siya kasi hindi na siya masyado nagla-live eh. Hindi na siya focus sa YT ngayon. Kasi alam mo naman, nasa trabaho siya. Kaya mas okay At siya saka sa trabaho. parang pinupokus niya yung ano niya ngayon. Pinupokus May bago niya siyang yung... bahay. Pamilya niya Okay. tsaka trabaho. Yun ang ano niya eh. At saka Kaya pinupokus niya ayun. yung pag-gym niya. Siguro. Wow, nasa US pala si Idol. Oh, nasa US po si ano. Si ano pangalan nito? Si Oragon. Master Oragon. And Aldrin, nagbibigay na ako ng mga ayuda sa inyo ha. Si Aldrin, si Konga, lahat po kayo mga nandyan guys. Habang nagkukwentuhan tong sila Apronel. Pero ano yun? Ito si Buyon Vlogger Apong Ranel. Ang ano nito, binibigyan pala sila ng bahay Apronel, bahay at lupa. Itong si Buyon Saan? Vlogger from Macau. Macau to. Kaya Sino yung talagang nagbigay? Apong Dun Ranel sa kanila. nagbibigay yung ano. Oo. Di ba sa Yung Macau, government. binibigyan sila ng bahay. Ang laki ng bahay na binigay Yung sa kanya. government. Oo, may nag-comment dito. BBC ko, soy, host, si Sensya na, next time na mo na. Sige, okay mo. Tsaka Sino pa ba, yan? Ken? Rick, Rick, magsalita ka para ikaw naman magsalita. Soy, Ricky, are you still there? Wala na siguro po rin. Busy siguro. Baka po tayo yung cellphone niya. Baka wala May dyan. comment siya ulit. Kanyang comment. Full dust na ako niya. Sa Friday. Sige. Wasoy, sige. Sige, Ricky. May kita na mo Bababa na. na rin. Yung dalo mo na. Kasama mo kakalingwan na. Sunday. Salamat Yes. Soy Ricky, salamat. Yes, Ayan, oo. may dagdag na yung banana mo. May guhitan na ka. 2.4. Meron guling banana ng Ricky. White ang banana naging balena. Subscriber na. Ito yung buli ko sabihin na Wow. Apronel. Ika talaga Apronel. Baka magalit Wala si na akong malibig sabihin ako Swerte lang, Lord, sabi niya. Kaya to guys, kasi hindi ko talaga makakalimutan tong mga to sila, si Buyan Vlogger. Kasi alam ko, Apronel yung mga ibang na nakikita ko na pinapanood ko yung mga video nila na ito talaga nakaka-inspire din kasi sa mga ganito si Buyan Vlogger. Meron silang mga libreng pabahay, 'di ba? Ang swerte Apronel pag binigyan ka ng bahay at lupa, 'di ba? Oo Libre naman. lang 'yun ha. Mismong government pa ang nagbigay sa kanya Apronel sa Macau. Wow. Kaya blessing talaga 'yun, 'di ba? Saka Ayan. makakita ng bahay Apronel, ilang kwarto 'yun ata? Hindi ako nagkakamali. 3 yata ang kwarto na 4. Wow. Mabait daw yung government nila sa Macau. Ayun, Apronel. Siguro pwede na ako dito sa 4:30 kasi naka-ano na tayo, Sige 4 na. and Oo. 31 minutes na ako, Apronel. Thank you very much, Sige. Apronel. Okay, Sinabayan guys. mo, Apronel. See you tomorrow Okay, ulit. bye-bye guys. See you tomorrow. Bye-bye. Magkain na Sige. ka, Apronel. Mag-outro na ka, Apronel. Sige.
Wala. Ilan na ba dyan? Ilan na may mga tao dyan na yan? Apat Maraming na lang yung tao, mga naka-BG, maraming salamat. salamat guys sa mga nagtambay kay Apong Edward na sinamahan nyo kami hanggang ano ba yan, first and last. Ayan. So don't forget na subscribe sa Nel Santos and huwag niyo kalimutan si Apong Edward na supportahan ang kanyang LS at ang mga kanyang short video at mga uploaded. Ayan. Yes. Okay Thank you, guys. thank you. Bye-bye, See you. Apo Ronel. Salamat, See you Apo Ronel. around. Bye. Ayan, thank you so much, Apo Ronel. Ayan, gusto ko lang pong pasalamatan ay si Dante Baron, Dante Baron, ang aking resident singer and resident co-host na laging nandyan si Apong Ronel Santos. Salamat, Apo Ronel, sa pagbigay ng ayuda sa mga iba, sa mga ibang maliliit na bahay, especially si Ricky. Ricky, salamat Ricky sa pagkantabo. Talagang kailangan ko kayo talagang i-flex talaga kasi lalo na mga kumakanta kayo. And si Apon Julie, salamat Apon Julie sa pagbigay ng ayuda sa mga maliliit na bahay din. Sa pagbibigay mo, salamat Apon Julie. And sino pa ba? Si Apon Mary Chris pala, umakyat ka din Apon Mary Chris, salamat Apon Mary Chris. Apong Edson, salamat din sa Apong Edson. Sino pa ba? Si Buyan Vlogger, salamat po si Buyan Vlogger. See you tomorrow, meron ganitong oras pa rin ang live ko, 8:30 or mga 9:00. Kasi alam niyo naman may babysitter ako. Basta 8:30 to 9. Ayan, abangan yung 8:30 to 9 ako mag-LS. Si Buyan Vlogger, Baguio Boy, siyempre si Almin's Vlog, salamat. Sino pa ba? Si Mac Pogi, ayun, salamat din kay Mac Pogi. Sino pa ba? Dali, hanapin ko muna. Si Aldrin, salamat Aldrin basta welcome ka. Aquamarine, thank you so much, Sir Milenario Mujamot, Master Oragon. Ako pa pala si Master Oragon, nakalimutan ko si Master Oragon. Si Jopel, ano pa ba? Si Gilos, lahat na guys, si Bill BG, Beautiful Ten, sa lahat po ng mga Ricky Navy, salamat din Gemma Isla, Dante Baron, Merry Chris, Renel Santos, si Apong J pala, si Apong J, umakyat kanina si Apong J, thank you din Apong J. Si MacLord, salamat. Sige na, wala ko na pahabaan. Michelle, salamat din sa'yo, Michelle si Buyan Vlogger, basta alam mo naman, tambay ka lang, wag kang magalala. Papadikitan kita para naman may naman sa'yo, may mag-subscribe sa'yo Basta sa Sunday, kung di ka busy Sunday, meron kaming kihit mga gusto mong mga classic song. Alam ko, sigurado ako mahilig ka sa mga classic song. Sa Sunday yan, kantahan sa'yo sa Sunday. Pero paangat program ko, 8:30, mga 9:00, mga ganyan ako magpapaangat program. Regular naman yun Okay? And si Ma'am Lynn, salamat pala kay Miss Lynn. Salamat po kay Ma'am Lynn. Sino pa yung mga pasalamatan ko? Si Baguio Boy, ako si Boy Vlogger. Si Kong Al, salamat pala Kong Al. Salamat din kay Kong Al. Si Teres Morales pala. Si Michelle, salamat kay Michelle. Si Donna, salamat din kay Donna. Si Bill BG. Lahat na guys. Okay, ako'y mag-end na in 5 minutes. Paalam po guys and God bless po sa lahat. Salamat po sa suportan lagi nyo sa paangat program ko and good night and good morning.